Today second session. I think yesterday you listened very well. You incline your ear to the word of God. Kaya Right? sa araw po na ito yung ikalawang session natin. At kahapon po, nalaman ko na kayo ay nakinig ng mabuti sapagkat ikiniling ninyo ng mabuti ang inyong pandinig sa salita ng Diyos. So I hope today also you can incline your ear to the word of God. Kaya lubos akong maasa sa araw na ito, ikikiling nyo rin po ang inyong mga tainga sa salita ng Diyos. Okay? Okay ho? Okay. Before we start, manalangin po tayo. Mahal naming Ama na mahabagin at magpagpala. Salamat po sa pagbibigay mo sa amin ng dakilang pagkakataon na magkaroon ng Bible Seminar. Hiniling po namin na buksan mo ang aming puso at tainga sa salita ng Diyos. Naway ikiling po namin ang aming mga tainga sa salita ng Diyos. Naway maunawaan namin ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng tulong ng Banal na Espiritu. Mula sa simula hanggang sa matapos, kami ay nagtitiwala lamang sa iyong habagat biyaya. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, first Juan chapter 17 verse 3, basahin po natin. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at sa Jesucristo na iyong sinugo. Okay, yesterday we learned why we have this Bible seminar. Kapon po na pag-aralan natin kung bakit tayo nagkakaroon ng ganitong Bible Seminar. We have this Bible seminar to get the eternal life. Kaya nagkakaroon tayo ng Bible Seminar para magkaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Getting an eternal life is getting a salvation. Kaya ang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan ay pagkakaroon na rin po ng kaligtasan. Because God wants all men to be saved, in our side, we need to get the true salvation. Kaya ang Diyos na nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas, kaya sa panig natin dapat nating nasain ang kaligtasan. So, to get the salvation, we need to learn the Bible. Para makatanggap ng kaligtasan, dapat nating pag-aralan ng Biblia. So, here also said, ito ang buhay na walang hanggang na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at si Jesucristo na iyong sinugo. So to get the eternal life, first you have to know true God. Kaya upang magkaroon ng buhay na walang hanggan, una, dapat mo munang makilala yung tunay na Diyos. Yesterday we learned, but we cannot see God. Kahapon na pag-aralan po natin yun, pero hindi natin nakikita yung Diyos. So God gave the Bible to a man. Kaya ibinigay ng Diyos yung Biblia sa mga tao. So we can know God through the Bible. Kaya makikilala natin ang tunay na Diyos sa pamamagitan ng Biblia. So you have to know true God through the Bible. Kaya dapat nating makilala yung tunay na Diyos sa pamamagitan ng Biblia. So yesterday, we learn about the creation of God. Kahapon po, napag-aralan natin patungkol sa mga nilikhang bagay ng Diyos. God created the heaven and the earth. That's why God wrote about the creation in the Bible. Kaya nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, kaya isinulat ng Diyos yung paglikha sa Biblia. So we learn the Bible is truly the Word of God. Napag-aralan po natin na ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. And also, through the creation of God, even though we cannot see God, we can clearly know about God. Kaya sa pamamagitan din po ng nilikhang mga bagay ng Diyos, kahit hindi natin nakikita yung Diyos, maaari natin siyang makilala sa pamamagitan ng kanyang mga nilikha. First, Job chapter 12, verse 7 to 9. Okay, basahin po natin. Ngunit ngayon tanungin mo ang mga hayop at tuturuan kanila, ang mga ibon sa impapawid at kanilang sasabihin sa iyo, o ang mga halaman sa lupa at tuturuan kanila, at ang mga isda sa dagat ay magpapahayag sa iyo. Sinong hindi nakakaalam sa lahat ng mga ito na ang kamay ng Panginoon ang gumawa nito? Tanungin mo ang mga hayop. Ang mga hayop. Can they answer to you? Kaya kapag tinanong mo ba yung hayop, sasagot ba sila sa iyo? Animal cannot speak, right? Di ba yung mga hayop hindi nakakapagsalita? But why the Bible said, tanungin mo ang mga hayop. Tuturuan kanila.
Verse 9, sinong hindi nakakaalam sa lahat ng mga ito na ang kamay ng Panginoon ang gumawa dito. Yeah, it means that if you study or look at animal carefully, you can find God created all animal. Kaya kung pag-aaralan nyo po o pagtitignan nyo na mabuti yung mga hayop, matatagpuan po ninyo na ang mga hayop ay nilikha ng Diyos. So even though we cannot see God, when we look at the animal, we can know God is alive. Kaya kahit hindi natin nakikita yung Diyos, kapag titignan natin yung mga hayop, malalaman natin na ang Diyos ay God buhay. created all these animals. At nilikha ng Diyos ang lahat ng mga hayop na ito. Let's think about it. Pag-isipan po natin. Yeah. Aso, right? Yeah. Alin ang mas katakataka? Man designed the puppy robot or God designed the living dog? Alin ang mas katakataka? Alin? You can say that. Oh, puppy robot is very surprising. Maring mo sabihin, talagang nakakamanga o katakataka itong puppy robot. How the robot can work? Paano niya nagawang lumakad? Yeah, you will be surprised, right? Magugulat ka, di ba? But maybe you will not be surprised by the living dog, right? Pero maring hindi ka nagugulat doon sa mga buhay na aso. Yeah. But actually, God designed the living dog much more mysterious. Gayon pa man, inilikha ng Diyos o dinisenyo niya yung buhay na aso ng mas misteryoso. Yeah. If you look at carefully the dog, you can find the ear of a dog is very sensitive. Kaya kung titignan mo po ng mabuti yung aso, matatagpuan niyo po yung tenga ng aso ay napakasensitibo. Even though you cannot hear the sound, right? But the dog can hear clearly. Kaya kahit hindi mo pa naririnig yung tunog, pero sa aso, rinig niya na, malinaw niyang naririnig. Do you have a dog in your house? May aso ka po ba sa bahay ninyo? If you near your house, the dog already bark, right? Di po ba kapag malapit ka na sa bahay ninyo, tumatahol yung aso? Because you're very sensitive. Sapagkat napakasensitibo ng kanilang That's tainga. why thief, right? Thief very fear dog, right? Kaya yung mga magnanakaw, takot na takot yun sa mga aso. And also dog has a very sensitive nose. At ganun din po, yung aso ay merong sensitibong ilong. Even though we cannot smell, dog can smell. Kahit Right? na hindi natin naamoy po yun ng mga aso. Yeah, so that's why nowadays many police try to catch the drug. Kaya sa Drug, panahon natin right? ngayon, di ba maraming pulis yung sinusubukang hulihin yung mga drugs. That's why they are using dog to catch drug. Kaya ginagamit po nila yung aso para mahuli yung droga. Very small dog, right? Ito po, napakaliit Cute, na aso. right? But this dog, is the dog who catch the drug. Ngunit yung aso na ito, ginagamit siya para sa panghuli doon sa droga. The policeman, right? I took a picture in airport. Ito po, kinunan ko ng litrato doon sa airport. Yeah, very sensitive, right? Napakasensitibo po. So, if you look at carefully animal, you can find, all these animals were created by God. Kaya kung titignan niyo po na mabuti yung mga hayop, matatagpuan po ninyo na ang lahat ng mga hayop na ito ay nilikha ng Diyos. So the Bible said, as to the animal, Kaya sinabi ng Biblia, tanungin mo ang mga look hayop. at carefully the animal. Tignan mong mabuti ang mga hayop. Let's think about. God. If you enter into the sea under the water, you can find many animals, right? Kaya kung hahalugbugin niyo po yung dagat, makikita niyo po yung maraming mga hayop. Why God created so beautifully? Kaya bakit ginawa ng ganito ng Diyos ng napakaganda? Not simple, very complicated, very beautiful, right? Hindi lang simple, kundi napaka-komplikado, napakaganda. All animal, right? Lahat po Very ng mga hayop. colorful, right? Iba-ibang kulay. If you look at carefully, even fishing under the sea, you can find God created all these fish. Kaya kung titignan niyo po, maski yung isda na nasa ilalim na dagat, matatagpuan ninyo na maski yung isda ay nilikha ng Diyos. Let's think about very small bitter. Ito, pag-isipan natin yung maliit na salagubang. It looks Kulisa po pala. not so good, right? Ito mukhang hindi maganda yung itsura. But
this beetle is a so special beetle. Pero yung kulisap po na ito ay napaka-espesyal na The kulisap. name is bombardier beetle. Ang pangalan niya po, Bombardier beetle. Because this beetle can explode the bomb. Sapagkat yung kulisap na ito, kaya niya magpasabog ng bomba. So, if you try to catch this beetle, your hands, your finger will be burned. Kung susubukan niyo pong hulihin yung ganitong kulisap, yung kamay niyo po, yung daliri ninyo ay masusunog. Because it's so hot. Sapagkat napakainit po. Its temperature more than 100 Celsius degree. Kaya yung temperatura po nun, higit sa 100 Celsius degree. Boiling water, right? Very hot. Boiling water na po. Like this. Gaya ho niyan. But how this beetle can explode? Pero Bomb. paano nagawa ng kulisap na to na magpasabog ng bomba? So scientists search it and study about this beetle. Kaya yung mga scientifico, inalam nila at pinag-aralan itong kulisap na ito. This beetle can produce two special the material. Kaya yung yung beetle na ito, kaya niya maglabas ng dalawang mahalagang That bagay. is hydrogen peroxide, hydroquinone. Yun po yung hydrogen peroxide at hydroquinone. But when enemy comes to the animal, this beetle, he mixes in this chamber. Ngunit kapag mayroong kalaban na papalapit dito sa hayop na ito, pinaghahalo niya ito doon sa dalawang lalagyanan. Then hydrogen peroxide and hydroquinone, they mix together, it become like the bomb. Kaya yung hydrogen peroxide at yung hydroquinone, naghahalo po ito at nagiging parang bomba. How this beetle can make this kind of a bomb? Kaya paano nagawa ng kulisap na ito na gumawa ng ganung uri ng bomba? This beetle, do you think this beetle is so intelligent? So tingin mo ba na napakatalino ba ng kulisap na ito? Can this beetle can make this bomb by itself? Na yung kulisap na ito, siya lang yung gumawa sa kanyang sarili ng bomba na yun. It's impossible, right? Napaka-imposible, di ba? God designed and God created. Kundi ang Diyos ang nagdisenyo at ang Diyos ang lumikha. You can think you are more intelligent this beetle, right? Baka isipin mo nga, mas matalino ka pa dyan sa kulisap na yan. Tama? Tama, right? But can you make a bomb in your body? Ngunit kaya mo bang gumawa ng bomba sa iyong katawan? You cannot make, right? Hindi mo po kayang gumawa. Because you can make utot. Utot lang ho yung kaya mong gawin. But utot is not the bomb, right? Pero yung utot, hindi ho yung bomba. God designed, God created, Kundi right? ang Diyos ang nagdisenyo at ang Diyos ang lumikha. tingnan, this animal. 한 먼지벌레라고 부른다. 덩치는 몇백 배나 커다란 녀석이 폭탄 먼지벌레의 독가스 공격에 속수무책이다. 온몸으로 고통을 표현하는 처절한 몸짓. 그 원인이 작은 벌레라니 더 기가 막힐 뿐이다. 끔찍한 고통에 오줌마저 지린다. 발사할 수도 있다. 한 번 독가스를 경험한 두꺼비는 이제 어떻게 할까? 끔찍한 고통을 경험한 두꺼비는 폭탄 먼지벌레의 움직임에 반응할 생각이 전혀 없다. 그저 빨리 지나쳐가기를 바랄 뿐이다. Already experienced so fear, right? Kaya yun po naranasan niya, kaya takot na siya. If you also experience, you will not touch it, the beetle anymore, right? Ganon din po kapag naranasan yun, baka hindi nyo hawakan yung kulisap na yun. So, if you look at carefully the animal, you can find God created.
Kaya kung titignan niyo pong mabuti yung mga hayop, matatagpuan ninyo na ito ay nilikha ng Diyos. Let's think about one more animal. You frequently eat manok, right? Pag-isipan po Chicken, natin yung right? isang hayop. Madalas po kayong kumakain ng manok, di ba? But maybe you don't look at carefully the manok, right? Pero siguro hindi nyo tinitignan ng maigi yung manok. Yeah. But if you look at carefully the manok, you can find the God created the manok. Ngunit kung titignan nyo po na mabuti yung mga manok, malalaman ninyo na ang manok ay nilikha ng Diyos. Because the manok has a very special ability. Sapagkat yung mga manok, meron silang espesyal na abilidad. Yeah. Nowadays, many people like to take a picture by smartphone, right? Ngayon po sa panahon natin, maraming tao yung gustong mag-picture gamit yung smartphone. Yeah. But when you take a picture, if your hands shaking, moves, yeah, you cannot take a good picture, right? Ngunit kapag kumukuha ka ng larawan, kung magalaw yung kamay mo o nanginginig, hindi ka makakakuha ng magandang larawan. That's why scientists develop the function OIS. Kaya nga, dinevelop ng mga scientifico yung function na tinatawag na OIS. That is optical image stabilizer. Yun po yung tinatawag na optical image stabilizer. So nowadays, in the smartphone, yeah, the scientists put the function about it. Kaya ngayon po sa mga smartphone, nilagay po yung function na yun ng mga scientifico. Yeah, so even though you are a little bit shake, yeah, you can take a good picture, right? Kaya kahit medyo nanginginig ka, makakakuha ka pa rin ng magandang litrato. Yeah, but manok, manok has a more good, more great, the better function than the cell phone. Ngunit yung mga manok, meron silang mas magandang function o gamit higit kaysa doon sa cellphone. Yeah, so look at. Tignan po. Hi guys, I'm Dave. I'm a cameraman. I've been doing it professionally for some time now. I'm always trying to find new and exciting ways of improving my craft. Welcome to my little man cave. This is where I create some new rigs, some new systems. Just try things out. It's attached to the helmet. Staple shot. The holy grail is to get that steady shot, that really stable picture. Then I came across this amazing clip on the internet. I'll show you. Watch his head stay totally stationary as I move his body. Tried it on my own chicken Lizzie, and I was surprised. It actually did work. I came up with a number of different prototypes. And what I was looking for was something that was flexible, super lightweight, comfortable, and this one here sends full HD images directly to my laptop. It's the Gallus camera. Let me give you a quick demonstration. The effect is amazing. The jobs have been coming in like crazy. I don't ever leave her at home anymore. She's even got her own gear now. Come on, Lizzie, you can do this, girl. She's out there now making shots that I didn't even think were possible. She's just the best thing that's ever happened to me. 3, 2, 1. Upside down, boy, you turn me inside out and round. I said upside down, you're turning me, you're giving love instinctively. Round and around, you're turning me. I say to thee respectfully, upside down, you're turning me, you're giving love instinctively. Around and around, you're turning me. I say to thee respectfully, I said upside down, you're turning me. Can you try? Nasubukan nyo na po ba? We cannot do like that, right? Hindi po natin kaya But gawin yung ganon. Gave a special ability to manok, right? Ngunit yung Diyos, binigyan niya ng espesyal na kakayanan yung manok. Yeah, it's better than our
smartphone, Kaya right? mas higit pa yun na mas maganda sa ating God smartphone. designed, God created. Kaya ang Diyos ang nagdisenyo at ang Diyos ang lumikha. So even though we look at carefully the manual, we can find God created, right? Kaya kung titignan natin na mabuti yung manok, malalaman natin na ang Diyos ang lumikha. God is alive. Ang Diyos ay buhay. Read chapter 139, verse 13 and 14, basahin po natin. Sapagkat hinubog mo ang aking mga nasa loob na bahagi, at sa bahay bata ng aking ina, ako'y iyong hinabi. Ako'y magpapasalamat sa iyo, sapagkat ang pagkagawa sa akin ay kakilakilabot at kamangha-mangha. Ang iyong mga gawa ay kahanga-hanga, at iyon ay nalalamang mabuti ng aking kaluluwa. We can know that God created man. At alam din po natin na nilikha ng Diyos ang tao. Creation of man is so special, so surprising. Kaya yung pagkagawa ho sa mga tao ay talagang special, talagang nakakagulat. Ang pagkakagawa sa akin ay kakilakilabot at kamanga-manga, ang inyong mga gawa ay kahanga-hanga. So if we look at man's body, we can also find God created man. Kaya kung titignan po natin yung ating katawan o yung katawan ng mga tao, matatagpuan din po natin na ang tao ay nilikha ng Diyos. Halimbawa, alin ang higit na nakakatulong? Man made a robot hand, God made a man's hand. Even though scientists develop robot hand to follow man's hand, it's impossible. Kaya kahit gumawa yung mga siyentipiko ng robot na kamay para gayahin yung kamay ng tao, pero imposible pa rin po. Man cannot make like a man's hand. Kaya yung mga tao hindi nila kayang gawin yung kagaya ng kamay ng mga tao. Because God designed and God made a man's hand. Sapagkat yung Diyos ang nagdisenyo at yung Diyos ang gumawa ng kamay ng tao. It's so convenient. We don't recognize well how much it's convenient. Kaya ito po ay napaka-kumbinyente at hindi natin yun nalalaman. Raise your hand. Pakitaas po yung kamay ninyo. Magandang hand, right? Maganda ba yung kamay? You can move very freely, easily, right? Kaya madali nyo po at malayan ninyong naigagalaw, di ba? Whatever you want, you can move, right? Kaya saan nyo man gusto, pwede nyong igalaw. God designed, God created. Kaya ang Diyos ang nagdisenyo at ang Diyos But ang robot gumawa. hand cannot follow like a man's hand. Pero yung robot na kamay, hindi nito kayang sundan yung kagaya ng Especially kamay man's ng hand tao. is God's masterpiece. Lalo na po yung kamay ng tao, ito po yung pinaka-obra maestra ng Diyos. This is kamay ng unggoy, right? Iyan ho, kamay ho yan ng unggoy. Magkaiba. Unggoy hands cannot move like man's hands. Yung kamay ng unggoy, hindi kayang gumalaw kagaya ng kamay ng tao. You can do like this, Kaya niyo pong gawin yung ganito. right? Kaya Five po ba? finger, the end of five finger can meet all together, right? Yung dulo ng 5 daliri nagsasalubong, di ba? Unggoy cannot do like this. Yung right? mga unggoy, hindi nila kayang gawin yun. That's why man's hands can very sensitive work by Kaya- hands. Kaya yung mga kamay ng tao ay talagang nakakatulong po. But unggoy just hold on the tree and move like that. Ngunit Very yung mga simple unggoy, thing, right? yun lang, nakahawak lang sa puno at ganun lang yung kanilang paggalaw. So if you look at carefully man's hand, you can find the God design, God created. Kaya kung titigyan niyo po ng mabuti yung kamay ng tao, malalaman ninyo na ang Diyos ang lumikha at ang Diyos ang nagdisenyo. So we can know God even though we cannot see God through His creation. Kaya makikilala natin ang Diyos kahit hindi natin nakikita ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang nilikha. Okay? Okay ho. Okay, now let's know about true God through history. Kaya ngayon, alamin natin yung tunay na Diyos sa pamamagitan ng kasaysayan. Maybe you can have this question in your heart. Deuteronomy chapter 18 verse 21. Basahin po natin. At kung iyong sasabihin sa iyong puso, paano namin malalaman ang salitang hindi sinabi ng Panginoon? You can have the question, how can you know? The Bible is truly the Word of God. Kaya paano natin malalaman na ang Biblia talaga ay tunay na salita ng Diyos? Verse 22, also basahin po natin. Kapag ang isang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay na sinasabi ay hindi naganap ni nagkatotoo, ang salitang iyon ay hindi sinabi ng Panginoon. Ang propetang iyon ay nagsalita ng may kapangasan, huwag mo siyang katatakutan.
Kung ang bagay na sinabi ay hindi naganap ni nakatotoo, we can say like that. Yeah, if the Bible is truly the Word of God, there will be real evidence of history. Kaya pwede po natin sabihin ng ganito, kung ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos, dapat mayroong ebidensya sa kasaysayan. And also, if the Bible is truly the Word of God, there will be fulfillment of a purpose. At kung ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos, dapat mayroong katuparan ng mga propesiya. So we need to check about it. Kaya dapat natin surihin ito. Yeah. If it's true, we can conclude that the Bible is truly the Word of God. At kung totoo po ang mga bagay na ito, masasabi natin ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. At first, let's think about the Garden of Eden. Una, pag-isipan natin yung halamanan ng Eden. The Bible says about the Garden of Eden, Genesis chapter 2, verse 10 to 14. Could you read it? Babasahin ko po. May isang ilog na lumabas mula sa halamanan ng Eden upang diligin ang halamanan. At mula rooy nahati at naging 4 na ilog. Ang pangalan ng una ay Pisyo na siyang umaagos sa palibot ng buong lupain ng Habila na doon ay may ginto. At ang ginto sa lupaing iyon ay mabuti. Mayroon doong bidelyo at patong onyx. Ang pangalan ng ikalawang ilog ay Gihon na siyang umaagos sa palibot ng buong lupain ng Kus. At ang pangalan ng ikatlong ilog ay Tigres na siyang umaagos sa silangan ng Assyria. At ang ika-4 na ilog ay ang Euphrates. Some people think that the Garden of Eden is just a myth or legend. Iniisip po ng ibang tao na yung halamanan ng Eden na isa lamang alamat. Yeah, but of course, the Bible there is no myth or legend in the Bible. Pero syempre sa Biblia walang anumang mitolohiya o alamat. Yeah, the Bible clearly mention the location of the Garden of Eden. Kaya binanggit po dito ng Biblia yung lokasyon ng halamanan ng Eden. Yeah, there were 4 rivers in the Garden of Eden. Kaya meron pong 4 na ilog sa halamanan ng Eden. Yeah, their name was written in the Bible. At ang pangalan nila ay naisulat sa Biblia. Una ay Pison, ikalawang ilog ay Gihon, ikatlong ilog ay Tigris, ika-4 na ilog ay ang Euphrates. There are 4 rivers. Kaya meron pong 4 na ilog. But in our time, first river and second river does not exist. Ngunit sa panahon natin ngayon, yung unang ilog at ikalawang ilog ay hindi na po umiiral. But, Wala na po. Yeah, third river Tigris and fourth river Euphrates still flows in the Middle East. Ngunit yung ikatlong ilog at ika-4 na ilog ay umaagos pa rin po doon sa Middle East. Yeah. But the Bible said the Garden of Eden was cursed because of a sin by Adam and Eve. Ngunit sinabi po ng Biblia na ang halamanan ng Eden ay sinumpa dahil sa kasalanan ni Adan at ni Eva. That's why the Garden of Eden went down under the ground. Kaya nga yung halamanan ng Eden ay ibinaon sa ilalim ng lupa. The Bible said, Ezekiel chapter 31 verse 18, basahin po natin. Sino sa inyo ang gaya ng punong kahoy sa Eden sa kalwalatian at sa kadakilaan? Ibababa ka na kasama ng mga punong kahoy sa Eden sa pinakamalalim na bahagi ng lupa. Yeah, originally, the tree in the Garden of Eden was a so great tree. Sa original po, yung mga kahoy o punong kahoy doon sa halamanan ng Eden ay malalaking punong kahoy. But the Garden of Eden was cursed and went down under the ground. Ngunit ang halamanan ng Eden ay isinumpa at ito ay binaon sa ilalim ng lupa. Yeah. The Bible says, right? Sinabi po ng Biblia. If the Garden of Eden is a real history, there will be many evidences. Kaya kung ang halamanan ng Eden ay tunay na kasaysayan, magkakaroon po ng maraming ebidensya. Let's check about it. At dapat suriin po natin ito. This is the map of the Garden of Eden. Narito po yung mapa ng halamanan ng Eden. This region is the Middle East. Ito pong rehiyon na ito ay yung gitnang silangan o Middle East. You know where is the Middle East? Alam niyo ho ba kung nasaan yung Middle East? Many Filipino go to Middle East for work, right? Kaya maraming mga Pilipino yung pumupunta doon sa gitnang silangan para magtrabaho. Yeah, this is the Middle East. Kaya yan po yung Middle East. Yeah, but in our time, third river Tigris and fourth river Euphrates still flows in the Middle East. Ngunit sa panahon natin ngayon, yung ikatlong ilog na Tigris at yung ika-4 na ilog na Euphrates ay umaagos pa rin po doon sa gitnang silangan. The current name is the same
in the Bible. Kaya yung kasalukuyang pangalan po ay pareho sa nakasulat sa Biblia. So it's clear. Here is the Garden of Eden. Kaya napakalinaw po na narito ang halamanan ng Eden. But in our time, first river Gihon, second river Gihon does not exist. Pero sa panahon natin ngayon, yung unang ilog na Pishon at Gihon at ikalawang ilog na Gihon ay hindi na po, wala na po. But in our time, scientists found the lost two rivers. Ngunit sa panahon natin ngayon, natagpuan po ng mga siyentipiko yung dalawang nawawalang ilog. Originally, the Middle East region is a completely desolated land. Sa original po, yung rehiyon ng Middle East ay talagang tigang na lupa, lupain. But scientists searched under the desert. Subalit, yun po, sinaliksik ng mga siyentipiko yung ilalim o palapag ng disyerto. The radar through the radar system can search under the ground. Kaya meron po silang radar system na kayang suriin o hanapin o makita yung ilalim ng lupa. Because the Middle East, most of region are desert, most of area are filled with the sand, right? Sapagkat doon po sa gitnang silangan, karamihan po ng mga lugar doon ay nalalagyan o merong mga buhangin. So radar system can enter into the sand. Kaya yung radar system, kaya nitong tumagos doon sa mga buhangin. So can scan whole area, the desert. At kaya nitong i-scan o makita yung buong area o lugar Then ng scientists disyerto. found the lost two river. At pagkatapos suno, natagpuan ng mga siyentipiko yung dalawang nawawalang ilog. If you go to USA, you can find a very great tree like this. Kung pupunta po kayo doon sa USA, makikita nyo po yung napakalalaking puno, kagaya nito. This is a sequoia tree. Ito po yung tinatawag na sequoia tree. Some sequoia tree higher than 100 meter. Yung iba pong sequoia tree ay higit 100 metro po ang taas. Through one tree can make 80 house. Sa pamamagitan Wooden house. 80. Sa pamamagitan ng isang punong kahoy, kayang gumawa ng 80 mga bahay na gawa sa kahoy. Tao. Yan po yung tao. Very small, right? Napakaliit, di ba? But the tree in the Garden of Eden were so great like this. Ngunit yung mga punong kahoy doon sa halamanan ng Eden ay malalaki po kagaya nito. It's also very big tree. Ito rin ho, napakalaking punong kahoy. Tao, right? Very small, right? Yung tao, napakaliit lang. But anyway, all these tree and animal went under the ground. Gayunpaman, ang lahat ng mga punong kahoy na ito at mga hayop ay ibinaon sa ilalim ng lupa. And they changed to oil. At sila'y naging langis. How do you know the animal and plant went down underground? Kaya paano natin malalaman na yung mga hayop at mga halaman ay ibinaon sa ilalim ng lupa? The oil comes from in this way. Kaya yung langis po ay nanggagaling sa ganitong paraan. You can understand? Ngayon po, naintindihan nyo na po. We know oil come from plants or animal. Kaya malalaman natin na yung langis o yung langis po ay galing sa mga hayop at mga halaman. For example, you can get the oil from coconut, right? Halimbawa po, makakakuha kayo ng langis mula sa nyog. You can get the oil from baboy, right? At maaari rin kayo makakuha ng langis mula sa baboy. Oil come from plant or animal. Kaya yung langis ay maaaring makuha sa hayop o halaman. So all tree and animal in the Garden of Eden went under the ground and they changed to oil. Kaya lahat ng mga hayop, lahat ng mga punong kahoy ay binaon sa halamanan ng Eden at sila ay naging langis. That's why in our time, over 70% of oil come from in this area. Kaya sa ating panahon ngayon, higit sa 70% ng mga langis ay nakukuha sa lugar na ito. So you can find the many triangle. Triangle indicate the place the oil comes out. Kaya dito po makikita niyo yung mga tatsulok, ipinapahiwatig po niyan kung yung lugar kung saan nakukuha yung mga langis. So as I know, there is no oil in the Philippines. Kaya po nang nalalaman ko, wala pong minahan ng langis dito sa Pilipinas. Korea also walang oil. Ganon din po sa Korea. So all Philippine, Korea import oil from Middle East. Kaya yung buong Pilipinas at yung buong Korea ay umaangkat ng langis doon sa Middle East. If there the tree and animal
didn't change it to oil, it's impossible. Oil come from there, right? Kaya kung yung mga hayop at yung mga halaman na hindi na bago para maging langis, kung imposible po na makakakuha tayo ng langis doon. Yeah, so it's a clear evidence. Kaya napakalinaw po na ebidensya nito. tingnan. Has the Garden of Eden been discovered at last? 3,000 years of biblical history and 3 decades of satellite technology may have finally resolved the mystery. The Bible says Eden is located at the source of the Tigris and Euphrates rivers and 2 other rivers, the Pison and Gihon. But there is a problem. Today, the Tigris and Euphrates rivers flow through Turkey, Syria, and Iraq. They do not spring from the same source, and the Pison and Gihon do not exist. Archaeologist Juris Zarins believes he has solved this dilemma. He traveled to the Arabian Peninsula in 1971 to research some of the world's most ancient civilizations. He discovered that Saudi Arabia hadn't always been a desert. During an interglacial period, Arabia was much wetter than it is today. The delta that runs into the area of the Tigris Euphrates is called the Wadi Batan, which means belly button river in Arabic. It's an amazing, huge river system that drained northwest Arabia and then gradually went into northeast Arabia. So I began to focus in on that archaeologically and geologically. While researching, Zarins ordered photographs from the newly declassified Landsat satellites. He was amazed. The images seemed to reveal 2 ancient fossil rivers, now long dry. They are located in present-day Saudi Arabia and Iran. Are these the remnants of the Pison and Gihon rivers of the Bible? The Bible says the 4 rivers met at their source, but Zarins believes they met at their base, near where the Tigris and Euphrates now flow into the Persian Gulf. And though the rivers do not meet today, they did once when sea level was much lower. Well, when was a situation when all 4 rivers were flowing? And the answer is 6,000 to 7,000 years ago was the last time that the Wadi Rima Batan system carried sufficient amount of water to create the conditions described in Genesis. So I suggest that the head of the Persian Gulf is where the Garden of Eden was located to its closest extent, because that's where the one river divides up into 4. But Zarins' theory goes further and explains what happened to Adam, Eve, and the garden itself. Around 6000 BC, sea level was at least 150 meters lower than it is today, and the Persian Gulf was a lush valley above sea level. 4 rivers flowed toward the sea and met to form a single river that flowed through this fertile valley that may have been the biblical Eden. Yeah, Garden of Eden is a real history. Tama? Kaya yung halamanan ng Eden ay tunay na kasaysayan. Tama ho ba? Yeah. The Bible is truly Word of God. Kaya ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. And now let's think about Noah's flood. Kaya ngayon pag-isipan naman natin yung baha ni Noe. After Adam and Eve, many people get grow in number on the earth. Kaya pagkatapos ho ni Adan at ni Eva, maraming tao ho, dumami yung bilang ng tao. But many people left God and committed sin. Ngunit maraming tao yung iniwan yung Diyos at gumawa ng kasalanan. Yeah. So, at that time, the situation was like this. Genesis chapter 6, verse 5. Basahin po natin. Nakita ng Panginoon na napakasama na ng tao sa lupa, at ang bawat haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay palagi na lamang masama. Yeah. The wickedness of man was great in the earth. Sabi po, napakasama na ng tao sa lupa. Yeah. So God decided to destroy this earth. Kaya ang Diyos ay nagdesisyon na wasakin ang mundong ito. Verse 13, basahin po natin. At sinabi ng Diyos kay Noe,
Ipinasya ko ng wakasan ang lahat ng laman, sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan nila. Ngayon, sila ay aking lilipuling kasama ng lupa. sila ay aking lilipuling kasama ng lupa. So God decided to destroy them through the water. Kaya ang Diyos ay nagdesisyon na lipulin sila sa pamamagitan ng baha. But there was one person who was righteous before God. Ngunit merong isang taong matuwid sa harapan ng Diyos. He was Noe. Siya po si Noe. Verse 9, basahin po natin. Ito ang mga lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at walang kapintasan noong kapanahunan niya. Si Noe ay lumakad na kasama ng Diyos. So God gave the way Noah can escape from the flood. Kaya ang Diyos ay nagbigay kay Noe ng paraan para makatakas mula sa baha. God commanded to him to make the ark. Kaya iniutos ng Diyos sa kanya na gumawa ng isang daong. God designed and commanded to Noah how to make the ark. Kaya idinisenyo ng Diyos yung arko at ibinigay kay Noe kung paano gagawin yung daong. It was very great like this. Napakalaki po nito. 135 meter. 135 meters po. The size of Noah's ark was bigger than a football field. Kaya yung sukat ng Noah's Ark ay mas malaki pa kaysa sa football field. And Noah and his son made the ark. Kaya si Noah at yung kanyang mga anak, ginawa nila yung daong. But most of people they left Noah. Ngunit karamihan sa mga tao, pinagtatawanan nila si Noah. Because they didn't believe the word of God. Sapagkat hindi sila sumasampalataya o naniniwala sa salita ng Diyos. God already warned there will be water judgment. Kaya ang Diyos ay nagbabala na magkakaroon ng paghukom sa pamamagitan ng tubig. But except Noah's family, all the people didn't believe it. Ngunit liban sa pamilya ni Noah, ang lahat ng mga tao ay hindi naniwala. After Noah finished the making the ark, all the animal enter into the ark. Kaya together. pagkatapos ni Noah na magawa yung arko, lahat ng mga hayop po ay pumasok doon sa arko. 달라달라와 랄라키 아빠바의 pumasok sa daong kasama ni Noe. After then, God closed the door. At pagkatapos po noon, isinara ng Diyos ang pintuan. Because God closed the door, nobody opened the door. Kaya dahil isinara ng Diyos ang pintuan, walang sino man na makakapagbukas ng pintuan. After Noah's family and all, to over every kind of animal on board the ark, finally the rain started. Kaya pagkatapos na makapasok ng pamilya ni Noah at lahat ng mga hayop, doon na po nagsimulang mag-umulan. The Bible said, Genesis chapter 7 verse 11 and 12, basahin po natin. Sa ika-6 na raang taon ng buhay ni Noe, sa ika-17 araw ng ikalawang buwan, ng araw na iyon, umapaw ang lahat ng bukal mula sa malaking kalaliman, at ang mga bintana ng langit ay nabuksan. Umulan sa ibabaw ng lupa sa loob ng 40 araw at 40 gabi. Sa ika-6 na raang taong ng buhay ni Noe, the rain started. Alright? How old was Noe when rain started? Kaya ilang taon po si Noe na nang magsimula yung ulan? 60 years old? 60 anyos? 60 or 600? 60 o 600? Ano? Today first, right? Ikaw? 600. Tama, 600. Can you believe? Naniniwala ka ba talaga? 600. How man can live such a long life? Kaya 600, paano magagawa ng isang tao na mabuhay ng ganung kahaba? But there is the reason how man can live such a long life. Pero may rason po kung bakit ganun kahaba yung buhay ng Later tao. I will explain. Mamaya po ipapaliwanag ko. Anyway, verse 12, umulan sa ibabaw ng lupa sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi. It was a very heavy rain. Kaya ito po'y napakalakas na ulan. Nowadays, sometimes you experience heavy rain. Ngayon po, paminsan-minsan, nararanasan niyo yung malakas na pag-ulan. We experience, even though there is a one day heavy rain,
most of area are flooded, right? Nararanasan natin kahit isang araw lang yung pag-ulan, talagang baha yung buong lugar. Yeah. But it was not one day have rain. Ngunit dito, hindi po ito isang araw na pag-ulan lang, 40 days and 40 nights. kundi 4 na pong araw at 4 na pong gabi. That's why whole the earth were covered by the water. Kaya ang buong mundo ay tinakpan ng tubig. Yeah. Not so strong rain. Hindi ho malakas masyado yung ulan. Maybe originally the rain very great sound, heavy rain. Ngunit siguro ho maaari yung ulan na yun, nung panahon na yan, ay napakalakas o napakalakas ng tunog. When flooded start, people came to the ark Kaya nang magsimula na po yung baha, yung mga tao lumapit sila and doon they sa daong. shouted, "Please help me! At sumisigaw sila, pakiusap, tulungan mo Please ako. open the door." Pakiusap, buksan mo ang pinto. But we learn already, God closed the door. Ngunit napag-aralan natin na ang Diyos ang nagsara ng pinto. Even though Noah wanted to open the door, he couldn't open the door. Kaya kahit gustong buksan ni Noah ang pintuan, pero hindi niya po pwede. Nobody entered into the ark. Kaya walang sino man po yung nakapasok Even doon though sa they arko. had already chance, they already lost the chance. Kaya kahit sila ay nagkaroon ng pagkakataon, nasayang po yung pagkakataon. Finally, the water covered the whole world. At sa kaulihan, tinakpan ng tubig ang buong mundo. Verse 19 and 20, basahin po natin. At bumagsa ang tubig sa ibabaw ng lupa at inapawan ng lahat ng matataas na mga bundok na nasa silong ng langit. Ang tubig ay mapaw sa mga bundok sa taas ng 15 siko. The Bible said, even the high hill were covered by the water. Kaya sinabi po ng Biblia, maski po yung matataas na bundok ay tinakpan ng tubig. They struggled to save their life. Kaya sila ay naghirap para mailigtas yung kanilang buhay. But it was unusual. Pero wala na pong kabuluhan The yun. Bible said, the flood continued 150 days. Sinabi po ng Biblia, yung baha ay tumagal sa loob ng 150 days. Even though 150 they days. can swim, they cannot survive for 150 days, right? Kaya kahit sila ay marunong lumangoy, pero hindi nila kayang mag-survive sa loob ng 150 days. Tama po ba? That's why all the people died except Noah's family. Kaya nga, ang lahat ng mga tao ay namatay liban sa pamilya ni Noe. The Bible said, ang bawat may hininga ng buhay sa kanilang ilong na nasa lupang tuyo ay namatay. Namatay. The Bible said, namatay. After then, finally the ark rested on the mountains of Ararat. At pagkatapos po nun, sumadsad po yung arko o daong doon po sa mga bundok ng Ararat. Genesis chapter 8 verse 4, basahin po natin. Nang ika-17 araw ng ika-7 buwan, sumadsad ang daong sa ibabaw ng mga bundok ng Ararat. The Bible said, ng mga bundok ng Ararat. You can have the question about Noah's flood. Kaya maaari kang magkaroon ng tanong patungkol sa baha ni Noe. As I mentioned, how could they live such a long time? Gaya ng nabanggit ko kanina, paano nila nagawang mabuhay ng ganun kahaba? This is the comparison of lifespan between before flood and after flood. Kaya ito po yung pagkukumpara ng haba ng buhay ng tao bago bumaha at pagkatapos ng baha. Here there is a Noah. Narito po si Noah. Noah lived 950 years. Si Noe po ay nabuhay ng 950 years. First man Adam lived 930 years. Yung unang taong si Adan ay nabuhay ng 930 years. The one who lived the longest life in the world, Methuselah. At yung tao na nabuhay ng napakahaba sa buong mundo ay si Methuselah. 969, the grandfather of Noah. 969 po, siya po yung lolo ni Noah. Before Noah's flood, almost all the people lived more than 900 years. Kaya bago po dumating yung baha, halos karamihan ng mga tao ay nabubuhay ng 900 years. Tama? Tama ho ba? But Noah's son Sam lived 600 years. Ngunit yung anak ni Noah na si Sem ay nabuhay ng 600 years. After flood, lifespan decreased dramatically. Kaya pagkatapos po ng baha, bigla pong bumagsak yung haba ng buhay ng And tao. finally, King David, at the time of King David lived 70 years. At sa panahon ni Haring David, siya po ay nabuhay ng 70 years. Why
there is a decrease of lifespan after Noah's flood. Kaya bakit nagkaroon ng pagbaba ng haba ng buhay ng tao pagkatapos ng pagbaha Yeah. ni Noe? There is the reason. Yeah. Narito po yung rason. Because before Noah's flood, there was a water layer on the sky. Sapagkat bago po bumaha, meron pong tinatawag na water layer doon sa sa The langit. Bible said, Genesis chapter 1, verse 6 and 7, basahin po natin. Magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at paghiwalayan nito ang tubig. Ginawa ng Diyos ang kalawakan at ibinukod ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa tubig na nasa itaas ng kalawakan at ito ay nangyari. Ibinikod ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa tubig na nasa itaas ng kalawakan. There was a water layer on the sky. Kaya meron pong water layer doon sa kalawakan. But during the Noah's flood, the water layer on the sky pulled down. Ngunit sa panahon ng pagbaha ni Noe, bumagsak po yung tubig na iyon. Water layer is not small amount of water. Yung water layer po hindi lang yun kaunting tubig, So great amount of water. kundi napakaraming bahagi ng tubig. So because of water layer block the harmful sun rays. Kaya dahil po sa water layer, sinasalag nito yung mga masasamang sikat ng araw. Yeah. The harmful sun ray, there is UV ray. Alam niyo ho ba yung masasamang sikat ng araw? Meron pong UV ray. If you go outside, your skin sometimes burn or changes to black, right? Kaya kapag lalabas kayo kung minsan, yung inyong balat mababago. Minsan nasusunog o nagiging kulay itim. Tama? That's why you don't want to go outside, right? Kaya ayaw nyong madalas na nasa labas. Yeah. That's why some people put the UV, the sunblock, right? Kaya yung ibang tao naglalagay ng sunblock. Yeah, UV light is a harmful sunlight. Kaya yung UV ray, ito po ay masamang sikat mula sa araw. And there is also X-ray. At meron din pong X-ray. If you go to the hospital, sometimes you take an X-ray picture, right? Kung minsan kapag pupunta kayo sa hospital, kinukunan kayo ng litrato ng X-ray. Actually, it's a very harmful ray. Sa katunayan po, yung sikat na yun ay masamang sikat. That's why the technician who take a X-ray picture, when they take a picture, they want the other person move another place, right? Kaya yung technician po na nag-ooperate nung X-ray machine po, pag ino-operate na po nila, pinapalayo nila yung isang tao. But we take a picture very short time, it's okay, no problem. Pero tayo po ay kinukunan ng X-ray picture ng saglit lamang But po. if we receive X-ray continuously, we will die. Ngunit kung tuloy-tuloy tayo makakatanggap ng X-ray, mamamatay ho tayo. And there is a gamma ray. At meron pong tinatawag na gamma ray. Gamma ray comes from when the nuclear bomb explodes. Yung gamma ray po ito nanggagaling kapag yung isang nuclear bomb ay pumutok. It's a very critical. Napaka-critical ho. So, do you know long time ago, because of tsunami in Japan, the plant of a nuclear plant explode, right? That's why until now nobody go to the city. Kaya kung naalala niyo po, dahil doon sa tsunami na nangyari sa Japan, may nuclear plant po doon. Kaya ngayon, wala nakakapunta sa So lugar na repair iyon. the city, they send the robot, not man. Kaya para makapunta sila doon sa lugar na iyon, pinapadala nila yung mga robot, hindi But tao. even though they send the robot to repair, robot cannot endure 2 hours. Ngunit kahit Melt pinapadala down, nila melt yung mga robot doon, pero hindi makayanan ng robot kahit 2 oras lang. Very critical gamma ray. Napaka-critical po ng gamma ray. But water layer, block this kind of harmful sunlight. Ngunit yung water layer, ito po yung sumasalag ng mga masasamang sikat na ito. And also because of water layer, the whole Earth can keep the mild condition, mild climate. Kaya dahil po sa water layer, napapanatili ng mundo yung maayos na klima. In this time, Philippines
is very hard, right? Kaya sa panahon natin ngayon, yung Pilipinas, But napakainit. if you go to the north, the other country, it's very cold, right? Ngunit kung pupunta kayo sa bandang norte, doon sa mga bansang iyon, napakalamig po But doon. at the time of Noah, because of water layer, whole the earth has kept the same temperature, Ngunit mild condition. Ngunit ng panahon ni Noah po, yung buong mundo ay merong parehong temperatura, banayad lang po yung panahon. Ideal condition. Napakagandang kondisyon. Yeah, this is one example. This is a 66-year-old truck driver. Ito po isang halimbawa, isang 66 years old na truck driver. But left side looks like 86 years old. Pero yung kaliwang mukha niya ay mukhang 86 years old na. kanan kaliwa magkaiba? Yeah, because this truck driver drives only one way, one direction. Sapagkat yung truck driver na ito, nagmamaneho siya sa isang daanan lang. He received the sunlight only the left hand, Kaya left side. tinatamaan siya ng sun ray o yung sikat ng araw sa kaliwang mukha lang. Because of sunlight, yeah, looks older. Kaya dahil doon sa sikat ng araw, mukha siyang Left mas side, tumanda. right? Yung kaliwang panig po. So, yeah, after Noah's flood, the water layer disappeared. That's why man cannot live such a long life. Kaya pagkatapos ng baha ni Noe, nawala na po yung water layer kaya hindi na kayang mabuhay ng mga tao ng mahabang buhay. So there are many evidences about it. Kaya marami pong ebidensya patungkol So dito. before Noah's flood, this is a cow. Cow was very great. Kaya bago ng pagbaha ni Noah, ito po isang baka. Napakalaki po ng baka. Yeah, 9 meter. 9 na metro. 9 meter, right? 9 na metro ho. And also Tutubi, right? Tutubi also was a very great, 1 meter. 1 meter. Very great, right? Napakalaki ho, di ba? Even cockroach was very great. Kahit na po yung ipis, malaki rin ho. Yeah, 30 centimeter. 30 centimetro po. The fossil testifies. Yan po yung This labi. is 45 centimeter. Ito po yung labi ng ipis, 45 centimeter. If a 45 centimeter cockroach, it looks like this, right? Kaya kung mayroong 45 centimeter na ipis, ganito na po yan kalaki. If your house come out this kind of cockroach, maybe not easy to catch, right? Siguro ko sa bahay ninyo lumabas yung ganyang kalaking ipis, mahirap po Maybe, siguro mulihin. you need to run away, right? Baka tumakbo ka ho palabas. But before Noah's flood, it was possible. Pero nung bago ng baha ni Noe, posible ho yan. Yeah, giant conch fossil, 1.3 meter. It Kaya- was found in Philippines. Dito po yung giant cone shell na labi, natagpuan po sa Pilipinas. Original the conch shell, just small, right? Kalimitan po yung cone shell, maliit lang. Yeah, but very great before Ito, Noah's flood. napakalaki. And the fossil centipede also 2.6 meter. At dito It rin po looks yung, like maybe like this. kaya yung labi ho ng alupihan, ganito ho kalaki, 2.6 meters. Grasshopper also 60 centimeter. At yung tipaklong, ganito rin ho kalaki, 60 If centimeter. it says 6 centimeter grasshopper looks like this, right? Kaya kung 60 centimeter yung Very- grasshopper, ganito na po kalaki. So that's why before Noah's flood, man also was a very great, live such a long life, and also was very great. Kaya bago yung baha ni Noe, yung mga tao ay matatangkad din po at nabuhay sila ng mahabang buhay. That we expect Adam, Noah almost reach 15 feet. Kaya maaari nating sabihin na sila Adan at Noah ay umabot halos ng 15 talampakan. Yeah, almost 5 meter, right? Halos 5 metro ho. In the Bible, the highest person, Goliath, reaches almost 3 meter also. Kaya sa Biblia po yung pinakamalaking tao, si Goliath po halos umabot siya ng 3 metro. Yeah, it was found in Italia, 11 feet 6 inches. Ito po natagpuan doon sa Italia, 11 feet at 6 Yeah, inches. it is 3 meter 50 centimeter. 3 metro at 50 centimeter. Maybe from floor to the ceiling, it is around 3 meter. Siguro ho, mula sa sahig hanggang sa, From here sa to ceiling, ceiling, right? 3 metro po. Right? Yeah. This man cannot stand here, right? Kaya yung taong ito, hindi siya pwedeng tumayo dito. Yeah, head already goes out the Yung ceiling, ulo niya right? nasa labas na ng kisame. So this is not
not the bone of a dinosaur. Ito po, hindi po ito yung isang buto ng dinosaur, Man's bone. kundi buto ng tao. Yeah, this part, the leg. Sa parte ho ng hita. If I stand beside this man, very small man, who is the? Kaya kung tatayo ho ako dito sa gilid ng taong ito, Ako. yan po. That's why it was possible before Noah's flood. Kaya posible ho yun, bago ng baha ni Noe. And we can have also question, is there any record or rap for the flood? At maaari din po tayo magkaroon ng tanong, may mga naiwan pa bang labi? If the Ng Noah's baha? flood is a real history, there will be many evidences. Sapagkat kung tunay na kasaysayan yung baha ni Noe, magkakaroon ng maraming ebidensya. In this world, on the earth, there are so many fossils. Kaya sa mundong ito, sa buong mundo, ay napakaraming mga labi o fossils. But without the Noah's flood, fossil cannot be made. Ngunit kung wala po yung Noah's flood, yung mga labi ay hindi po magagawa. For example, Halimbawa ho, this is the fossil of a fish. ito po yung labi ng isang isda. Fish, the move around at that moment, the water and the soil covered the fish. It became fossil. Kaya nung panahon po na yun, yung lupa at yung tubig ay tinakpan po yung isda kaya siya ay naging labi o fossil. And you can see very strange fish. At dito po makikita niyo yung kakaibang isda. Fish has two tail, right? Yung isda dito may dalawang buntot. Big, no two tail, right? Hindi po dalawang buntot. Big fish eat small fish. Kundi kinain ng malaking isda, yung maliit na isda. But before swallow all, at that moment, the covered by the soil, it become fossil. Ngunit bago niya malunok yun, tinakpan siya ng lupa at naging labi. To become fossil, the great flood is needed. Kaya para makagawa ng isang fossil, yung napakalaking pagbaha ay kinakailangan. Because the normal situation or animal after that just become rotten. Sapagkat sa normal na sitwasyon po, yung lahat ng mga hayop na namamatay ay nabubulok lamang. Normal situation, animal cannot become fossil. Sapagkat sa normal na sitwasyon, yung mga hayop ay hindi nagiging fossil. It's also at the moment, give birth the baby, it became fossil. Kaya ito po, itong hayop na ito, nanganganak po siya, ngunit naging fossil. So, if I read this incredible fossil of a little difficult name, Ichthyosaur, buried and fossilized while giving birth, right? While giving birth. Kaya ito po, natagpuan yung labi nung hayop na yan at ito po ay nailibing So, habang nanganganak siya. The fossil record is consistent with the creatures having been buried suddenly. Kaya The yung mga, important thing, buried suddenly. kaya mahalagang bagay po dito, ito po ay nailibing ng biglaan. Otherwise, most creatures would either rot or be devoured by scavengers. Kung hindi, mabubulok po yung mga labi nila at kakainin ng mga mani nila. Anyway, the key point, the great flood is needed to become the fossil. Gayunpaman, dahil po sa malaking pagbaha, yung mga hayop na ito ay naging fossil. So many fossils testify there was a great flood. Kaya maraming mga fossils po yung nagpapatotoo na nagkaroon ng matinding pagbaha. And also, inside of the land, there are many salt lake and rock salt. At ganoon din po, sa gitna ng mga lupain, mayroon pong mga lake salt na tinatawag. You know the sea water is salty, right? Gaya po ng alam ninyo, yung tubig dagat ay maalat. But inside of the continental, not salty originally, right? Ngunit sa loob po ng kontinente, hindi po maalat. But inside of the continental, there are many salt lake and salt rock. Ngunit dito po sa loob ng lupain, meron pong mga salt lake at salt rock. If you go to Bolivia, there is a Uyuni Desert. Kung pupunta po kayo doon sa Bolivia, makikita niyo po doon yung Uyuni Desert.
it was located 3,400 meters above the sea. Ito po ay matatagpuan 3,400 meters above the sea. But it is not snow, right? Hindi ho yan snow, It's salt. kundi asin. Whole area salt. Yan po yung buong lupain na yan ay asin. So when you go to there by bringing the boiled egg, right? You don't need to bring salt, right? Kaya kung pupunta ka doon, dala yung itlog na nilaga, hindi mo na kailangan Every magdala ng place asin. you can, right? Kahit saang lugar, pwede mong... Yeah, it testifies. The originally water covered the whole earth, even high mountain, and it changed to salt now. Kaya pinapatunayan po nito na yung buong mundo ay tinakpan ng tubig kahit na yung matataas na dagat. Kaya naiwan dyan yung asin. If you go to Spain, Cuenca, high mountain, there was the evidence of the Noah's flood. Kaya kung pupunta po kayo doon sa Espanya, sa may Cuenca, makikita nyo po yung matataas na The bundok. water washes the rock until here. Ito po, yung matataas ng bundok, tinabas ng tubig yung mga bato na yan. Kaya naging ganyan. Water flows until here, right? Yan po, dahil ho sa pagbaba ng Here is a tubig. very high mountain. Ito ho, mataas na bundok na ito. Water reached here, right? Umabot ho hanggang dyan yung tubig. And if you go to United States, there is a Grand Canyon. At kung pupunta kayo doon sa United States, makikita nyo po yung Grand Now Canyon. the river, Colorado River, is a very small water flows. Ngayon po yung ilog doon, yung Colorado River, napakaliit na lang po nito. But the valley is a so great valley. Right? Ngunit yung valley po, yung libis, ay napakalaking libis. It testified long time ago there was a great flood. Kaya pinapatunayan po nito na mahabang panahon ay nakalipas ay nagkaroon ng malaking pagbaha. Its height some area more than 2,000, 3,000. Kaya yung taas po Very nito, high. yung ilang mga lugar dyan, 2,000, 3,000 po yung taas. This is the mountain in Korea, but we can find many fossil of fish on the mountain. Kaya ito po yung bundok doon sa Korea, pero makakatagpo po kayo ng maraming labi ng isda doon sa taas ng bundok. Is it possible fish jump on the mountain? Kaya ba ng isda na tumalon doon sa taas ng bundok? No, impossible, Hindi po. right? Hindi Long posible. time ago, flooded, right? Sapagkat mahabang panahon na yung nakalipas, nagkaroon ng pagbaha. So it's a clear evidence, Kaya right? napakalinaw po na ebidensya. And you can also have the question, is the ark still on Mountain Ararat? At maaari tayo magkaroon ng tanong, yung daong ba ay nandoon pa rin sa mga The bundok ng Bible Ararat? said the ark rests on the mountains of Ararat. Sinabi po ng Biblia na sumadsad yung daong doon sa bundok ng Ararat. The name is important. Kaya yung pangalan, Ararat. mahalaga, Ararat po. Don't confuse this mountain. Huwag mo kayong- Arayat. Huwag ho kayo malito sa bundok na ito, Arayat. If you go to the Pampanga, you can see right side of Arayat mountain. meron. Kaya kung pupunta po kayo sa Pangbanga, sa gawing kanan, makikita niyo po yung bundok ng But Ararat. the Bible Arayat. didn't say Arayat, right? Pero hindi po sinabi ng Biblia, Arayat. Ararat, right? Kundi Ararat. Ararat. Ararat po. Don't confuse, right? Huwag ho kayo malito ha. So Ararat mountain is located in Bansang, Turkey. Here. Kaya yung bundok ng Ararat ay matatagpuan doon sa bansa ng Turkey. The name is same in the Bible. Kaya yung pangalan Until now. pareho dito sa Biblia. Hanggang ngayon po yan. But the Bible said the mountains of Ararat, right? Ngunit sinabi ng Biblia, mga bundok ng Ararat. Why mountains of Ararat? Kaya bakit mga bundok ng Ararat? Ararat mountain has two mountains. Sapagkat yung bundok ng Ararat ay merong dalawang Mountain bundok. Ararat and Little Ararat. Yung bundok ng Ararat at yung maliit na Ararat. The Bible is so exact, right? Kaya napaka-eksakto po ng sinasabi ng Because it's a Biblia. real history. Sapagkat ito ay tunay na kasaysayan. It's a very high mountain, the height of 5,165 meters. Kaya napakataas po ng bundok nito. Ang taas, 5,165 meters. So, whole year, there is a snow and ice in high place. Kaya sa buong taon, merong niebe at merong yelo doon sa mataas na But parte. many people climbed the mountain and found the ark under the snow. Ngunit maraming tao po yung umakyat ng bundok at natagpuan nila yung arko o yung daong sa ilalim ng It was niebe. located around the 4,000 meter height. At natagpuan po ito doon sa taas na 4,000 metro. So,
under the snow, it was preserved. Kaya sa ilalim ng snow o ng niebe, ito ay naingatan. If the ark was rested on a lower place, it was already rotten, already disappeared, right? Sapagkat kung yung arko o daong ay natagpuan doon sa mababang parte, maaaring ito ay nabulok na o nawala na. But it was rested on high position. It was preserved until now. Ngunit ito ay nandoon sa mataas o sumadsa doon sa mataas na posisyon, kaya ito ay napanatili o naingatan hanggang ngayon. So it was under the snow. Like Ito ay this. nasa ilalim ng When the niebe. snow melts, sometimes it comes out like this. Kaya kapag natunaw yung niebe, ito ay lumalabas kung minsan. And this man, Fernando Navarra, climbed and found the ark and brought one piece of the ark. Kaya ito pong taong ito, si Fernando Navarra, inakyat niya po yung bundok at nakita niya yung Noah's Ark at kumuha siya ng parte nito. Yeah. So it's a real evidence. Kaya ito po ay tunay na ebidensya. And also in our time, the Hong Kong scientists, they searched, they climbed the mountain and they found the ark. They also get the wood from there. Kaya yung mga Hong Kong scientists po, inakyat po nila itong lugar na ito at nakita po nila yung arko at sinuri. So, like this, Gaya po nito. they enter into the ark. Sila po ay mismong nakapasok doon sa loob ng arko. Inside, O ng, still there is a wood. andun po sa loob, meron pa rin pong mga kahoy. It was preserved. Ito po ay naingatan o na-preserve. So, it's a real history. Kaya ito po ay tunay na kasaysayan. So, tingnan. Bible scholars say somewhere out here in eastern Turkey, Mount Ararat has long been the favorite theory. Now, a group of Turkish scientists and Noah fans, evangelical Christians from Hong Kong, claim they found chunks of his eponymous ark. Wooden chambers still intact, up here 2.5 miles above sea level. Good morning, America. Nick Watt, ABC News, London. Experts are skeptical to the claims by a Chinese exploration team that they've discovered the resting place of Noah's Ark in Turkey. The Noah's Ark International Ministries found the wood beams and planks in the frozen glacier caves of Mount Ararat, the place the Bible says the Ark came to rest. They say carbon-14 dating proves the wood is from nearly 5,000 years before Christ. But one scientist who had worked with the Chinese team 2 years ago says the evidence is far from conclusive and suspects the Kurdish guides duped the exploration team. Most of the experts we talked with say they are withholding final judgment until they can examine the data. In New York, Lauren Green, Fox News. It's a clear evidence, right? Kaya ito po ay isang malinaw na ebidensya. If you still cannot believe, you'd better visit there. Kaya kung hindi pa rin po kayo naniniwala, mas maganda po kung bibisitahin nyo Then, talaga yun. anyway, you need to have a faith about it, right? Gayon pa man, kailangan nyo po ng But pananampalataya even though we dito. don't go there, we can believe, right? Through the Bible, through this evidence, Kaya right? kahit hindi tayo makakapunta doon, pero kaya natin paniwalaan ito sa Just pamagitan ng open your Biblia heart. at Open your heart. ng ebidensya, buksan mo lang po yung puso mo. So, through the Noah's flood, we can have the lessons. Kaya mula sa baha ni Noe, merong mga aral. Ang Biblia ay totoo at ang Diyos ay buhay kung ang baha ni Noe ay totoo. Ang Biblia ay totoo. Totoo. Ang Diyos ay buhay. It's true. It's true. We can believe. At tiyang mayroon paghukom sa kasalanan. The Bible says, Luke chapter 17 verse 26 to 27, basahin po natin. At kung paanong nangyari sa mga araw ni Noe, ay gayon din naman ang mangyayari sa mga araw ng anak ng tao. Sila'y kumakain at umiinom, nag-aasawa at sila'y pinag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe at dumating ang baha at nilipol silang lahat. Sila'y kumakain at umiinom, nag-aasawa at sila'y pinag-aasawa. Can you find any sin in this verse? Kaya matatagpuan nyo ba yung anumang kasalanan dito sa bersikulong ito? Maybe you cannot find any sin, right? Siguro po hindi nyo makita yung anumang kasalanan dyan. Kumain, umiinom, nag-aasawa, pinag-aasawa.
It's not a sin, right? Di ba hindi naman po kasalanan ang mga iyon? But why they are judged by water? Pero bakit sila hinukuman sa pamamagitan ng tubig? Yeah, it means that they just focused on their physical life. Ang ibig sabihin po nito, nakatuon lang sila doon sa kanilang physical na buhay. God created them. God supplied everything they need. At nilikha sila ng Diyos at ibinibigay ng Diyos ang lahat nilang pangangailangan. But they didn't have any interest to the Lord. Pero ang problema, wala silang anumang interes sa Panginoon. They are so indifferent to God. Kaya napakalayo po nila sa Diyos. That was a great sin before God. Kaya yun po ay malaking kasalanan sa Diyos. It's the same in our time. Pareho din po sa panahon natin ngayon. How much do you give your interest to God? Gaano ba kalaking interes yung ibinibigay mo sa Diyos? God made you. Ginawa ka ng Diyos. God supply everything you need. At ibinibigay ng Diyos lahat ng pangangailangan mo. But if you just live by focusing on your physical life, don't give any interest to God, it's a great sin before God. Ngunit kung ikaw ay nabubuhay lamang at nakatuon doon sa mga physical ng buhay mo at wala kang ibinibigay na interes sa Diyos, kasalanan mo God yun. is our creator. Ang Diyos ang ating tagapaglikha. We have our parents, right? Di po ba meron tayong mga magulang natin? Parents gave us and brought us until now. Pinanganak tayo ng ating magulang at pinapalaki tayo hanggang We ngayon. receive the grace, right? Tumanggap From tayo ng parents. biyaya mula sa ating mga That's why magulang. we have to know parents, we have to serve the parents. Kaya nga dapat nating pagsilbihan at kilalanin yung ating magulang. If we don't give any interest to the parents, it's a great sin to the parents. Kaya kung hindi tayo magbibigay ng anumang interes sa ating magulang, ito ay kasalanan laban sa kanila. But God is our creator. Ngunit ang Diyos ang ating tagapaglikha. God is much more precious than our parents. Ang Diyos ay mas mahalaga kaysa sa ating mga magulang. If we don't give any interest to God, it is a great sin before God. Kaya kung wala tayong anumang interes na ibinibigay sa Diyos, ito ay napakalaking kasalanan That's sa harapan why ng Diyos. they were judged by water. Kaya nga sila ay hinukuman sa pamamagitan ng tubig. And mayroon pa kukum sa apoy sa huling panahon. Yeah. If the water judgment is true, there will be fire judgment at the end of age. Kaya kung totoo ang paghukom sa pamamagitan ng tubig, magkakaroon din po ng paghukom sa pamamagitan ng apoy sa katapusan ng panahon. Because God every time judges the sin. Sapagkat yung Diyos parati niyang hinuhukuman yung kasalanan. So about the fire judgment, we will learn about it tomorrow. Kaya patungkol sa paghuhukom sa apoy, pag-aaralan po natin yun bukas. And si Jesus lamang ang tanging daan ng buhay, kagaya ng daong ni Noe. Only the Noah's family who ride on the ark were saved. Kaya yung tanging yung pamilya lamang ni Noe na sumakay doon sa daong ang naligtas. The ark was the only way of the salvation. Kaya yung daong yung tanging paraan ng kaligtasan. But now, Jesus is the only way of the salvation. Ngunit ngayon, tanging si Jesus lamang ang paraan ng kaligtasan. Through this Bible seminar, we have to find the faith in Christ. Kaya sa pamamagitan ng Bible seminar na ito, dapat nating malaman yung pananampalataya kay Kristo Jesus. We have to clearly understand what's the faith in Christ. Dapat nating malinaw na maunawaan ano ba yung pananampalataya kay That's Kristo the Jesus. only way of the salvation. Sapagkat yun lamang ang tanging paraan ng kaligtasan. So, Noah's flood is not just the old story. Kaya yung baha ni Noe, hindi lang ito basta lumang kwento, It is related to us. kundi ito'y may kaugnayan sa atin. We need to learn the lesson. Kaya dapat tayo matuto ng aral. Okay? So, Garden of Eden, Noah's flood is a real history. Kaya yung halamanan ng Eden, yung baha ni Noe ay tunay na We kasaysayan. checked many evidences. Sinuri po natin yung maraming ebidensya. Let's think about Babel Tower. Pag-isipan ho natin yung Tore ng Babel. The Bible says about Babel Tower, Genesis chapter 11 verse 1 and 2. Basahin po natin. Noon ang buong lupa ay iisa ang wika at magkakatulad ang salita. Sa kanilang paglalakbay sa silangan, nakatagpo sila ng isang kapatagan sa lupain ng Shinar at sila ay tumira doon. Noon ang buong lupa ay isa ang wika at magkakatulad ng salita. Of course, we are all descendant of Adam. Siyempre po, tayong lahat ay mga ina po ni Adan. That's why originally all the people have the same one language. Kaya sa orihinal, lahat po ng mga tao mayroon lamang iisang salita o wika. But verse 3 and verse 4, basahin po natin. At sinabi nila sa isa't isa,
"Hali kayo, tayo gumawa ng mga tisa at ating lutuing mabuti." At ang kanilang bato ay tisa alkitra ng kanilang semento. Sinabi nila, "Hali kayo, magtayo tayo ng isang lungsod at isang tore na ang taluktok nito ay hanggang sa langit. At gumawa tayo ng pangalan para sa ating mga sarili. Baka tayo magkawatak-watak sa ibabaw ng buong lupa." Originally, God commanded to the people scattered to the whole world and stay there. Sa katunayan po, iniutos ng Diyos sa mga tao na humayo sa buong mundo at kumalat. But the problem, they try to magtayo-tayo ng isang lungsod at isang tore na ang taluktok nito ay hanggang sa langit. At gumawa tayo ng pangalan para sa ating mga sarili. But they obeyed to God. Ngunit sila po ay sumuway sa Diyos. Yeah, they make a city and they try to build the tower. Kaya gumawa ho sila ng lungsod at sinubukan nila magtayo ng isang The tore tower reaches in the heaven. na ang taluktok nito ay aabot hanggang sa And langit. they try to make their name. At gusto nilang gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili. They are so pride. Napaka mapagmataas po. They are against God. Sila ay naging laban sa Diyos. Yeah, it was a great sin. Ito po'y malaking kasalanan. So God prohibit from they building the tower. Kaya pinigilan ho sila ng Diyos sa pagtatayo ng tore. Yeah, this is the way. Verse 7 and 8. Basahin po natin. "Hali kayo, tayo bumaba at ating guluhin ang kanilang wika upang hindi nila maunawaan ang pananalita ng bawat isa. Kaya ikinalat sila ng Panginoon mula roon sa ibabaw ng buong lupa at huminto sila sa pagtatayo ng lungsod." Yeah, bumaba at ating guluhin ang kanilang wika upang hindi nila maunawan ang pananalita ng bawat isa. Yeah. That's why God confused their language. Kaya nilituho ng Diyos yung kanilang wika. Yeah. So to build the tower, they needed to help each other. Kaya para maitayo yung tore, kinakailangan nilang tulungan yung isa't isa. But they cannot understand each other Pero hindi nila maintindihan yung isa't isa. because they have a different language. Sapagkat meron silang magkakaibang salita o wika. That's why they couldn't build the tower and stopped. Kaya nga, hindi na nila naituloy yung pagtatayo ng tore at sila ay huminto. This is the story about the Babel Tower. Kaya ito po yung kwento patungkol sa tore ng Babel. Yeah. We can understand why this time there are so many languages in the world. Kaya maaari natin maunawaan sa panahon natin ngayon bakit mayroong maraming wika sa buong mundo. If we are descendant of Adam, we need to have one language originally. Kaya kung tayo yung mga ina po ni Adan, dapat meron lang tayong isang lingwahe o Why there salita. are so many languages in the world? Ngunit bakit napakaraming lingwahe sa buong mundo? It happened because of a Babel Tower. Ito po ay nangyari dahil ho sa tore ng Babel. Even in the Philippines, there are so many languages, right? Gaya po ng alam ninyo, dito rin sa Pilipinas, napakaraming lingwahe. Tagalog, Una, Tagalog, Bisaya, Bisaya, ano? Ilocano. Ibanak, Ibanag po, Ibanak, Ilocano, Ilocano, Cebuano. Cebuano. Anyway, marami, right? Gayon pa man, marami ho. That's why I also have so difficulty. Kaya ako rin po nahihirapan I talaga. have to preach the gospel. Kailangan ko ipangaral ang So ebanghelyo. whenever I go to northern area or the southern area, they cannot understand even Tagalog, right? Kaya sa tuwing pupunta ako doon sa hilagang doon sa northern area at southern area, hindi maski Tagalog hindi nila naiintindihan. Actually, I'm Korean, right? Sa katunayan ako'y Korean po. I want to preach the gospel by Korean language. Gusto kong maipangaral sa inyo yung ebanghelyo But sa if I pamamagitan speak Korean, nobody understand, right? ng Korean. Ngunit kung magsasalita ako ng Korean, hindi nyo That's maintindihan. why I speak English, but English is still difficult for me. Kaya nagsasalita ako sa English, ngunit yung English mahirap pa rin po para sa akin. And also need a translate, right? At kailangan pa ng tagapagsalin. Mahirap, right? Mahirap po talaga. Because of the Babel Tower. Dahil Right? ho yan dyan sa Tore ng Babel.
We already experienced. It's true, right? Di ba? It's true, Danas right? na danas na natin, totoo ho yun. It's a real history, right? Unay-una kasaysayan. So scientists also found language have a one root. Kaya natagpuan po ng mga scientifico na yung lingwahe ay may isang ugat lamang. From one root divided. Mula sa isang ugat, After Babel nahati-hati na Tower. po. Pagkatapos ng Tore ng Babel. And in our time, Babel Tower was located at Alai in Iraq. At sa was panahon natin founded. ngayon, na tagpuan na po yung Tore ng Babel doon po sa Alay sa Iraq. Yeah, this is the position of the Babel Tower. Kaya ito po yung posisyon kung saan yung Tore ng Babel. Yeah, it's a real history, Ito right? po ay tunay na kasaysayan. So we found many evidence of history. Kaya natagpuan po natin yung maraming ebidensya sa kasaysayan. We can believe the Bible is a real word of God. Kaya maaari tayong sumampalataya na ang Biblia ay tunay na salita ng Diyos. So from now, let's think about fulfillment of a purpose. Kaya ngayon, pag-isipan po natin yung mga katuparan ng propesiya. To understand fulfillment of a purpose, we need to understand history of Israel. Kaya para maunawaan yung katuparan ng mga propesiya, dapat nating maunawaan yung kasaysayan ng Israel. God chose Israel to testify God. Kaya pinili ng Diyos ang Israel para magpatotoo sa Diyos. The main reason God chose Israel to testify God. Kaya ang pinaka-rason, kaya pinili ng Diyos ang Israel para magpatotoo sa Isaiah Kanya. chapter 43 verse 10, basahin po natin. Kayo'y aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at aking lingkod na aking pinili, upang inyong malaman at manampalataya kayo sa akin, at inyong maunawaan na ako nga. Walang ibang Diyos na inanyuan na nauna sa akin, o magkakaroon man pagkatapos ko. Kayo'y aking mga saksi. Kayo, Israel. Israel is the witness of God. Kaya ang Israel, sila po ang saksi ng Diyos. Some people insisted they are the Jehovah's Witness. Kaya pinagpipilitan ng ilang tao na sila raw yung saksi ni But Jehovah. according to the Bible, they cannot be the Jehovah's Witness. Ngunit base ho sa Biblia, hindi sila pwedeng maging saksi ni Only the Jehovah. Israel can be the Jehovah's Witness. Kundi tangi yung Israel lamang ang pwedeng maging saksi ni The Jehovah. Bible said, kayo'y aking mga saksi. Okay? Yeah. God chose Israel to testify God. Kaya pinili ng Diyos ang Israel para magpatotoo sa How Kanya. to testify God? Kaya paano mapapatotohanan ang Diyos? God chose one of the fewest people to testify God. Kaya pumili ang Diyos ng isang bansa o lugar na merong kakaunting tao. In this way, you can understand. Sa ganitong paraan po, may There is a very small bata, right? Dito merong isang paslit. And there is a sumo athlete in Japan. At meron po isang sumo athlete doon sa Japan. Usually the sumo athlete, their weight more than 300 kilogram. Kadalasan po yung isang sumo athlete, yung kanilang timbang ay 300, higit sa 300 kilos. Maybe 4-5 brother added to reach 300 kilogram, right? Siguro 4 o 5 brothers yung pinagsasama-sama para makaabot ng 300 kilos. But the small boy tried to fight with the sumo athlete. Pero dito po, yung isang paslit, gusto niyang, sinusubukan niya makipaglaban sa isang maliit na bata. If so, who will win? Who will win? Kaya dito po, sino yung mananalo? Very easy question, right? Napakadali lang po, Of di ba? course, sumo athlete will win. Siyempre, yung sumo athlete, siya yung mananalo. But suddenly the boys throw out the sumo athlete. Ngunit biglang binuhat noong maliit na paslit yung sumo athlete. Then we will be so surprised, Kung right? magkaganon po, talagang magugulat tayo. We will think, oh, small boy has some special power. At iisipin natin, itong maliit na batang ito, mayroon siyang kapangyarihan. Yeah. The sumo athlete is a strong country. Kaya yung sumo athlete, siya po yung kumakatawan sa malalakas na And bansa. small boy, is Israel. At yung maliit na bata ay sa Israel. Yeah, strong country and Israel, they are fighting. Kaya yung malalakas na bansa at yung Israel, sila po ay naglalaban. Then we think, oh, strong country will win over Israel. Kung magkagayon po iisipin natin na yung malalakas na bansa ay mananalo laban sa But Israel fight with the strong country by relying on God. Ngunit yung Israel ay nakikipaglaban sa malalakas na bansa sa pamamagitan ng pag-asa o Our pagtitiwala sa God Diyos. fight with us. Na sinasabi na ang aming Diyos ang And nakikipaglaban the para sa result, amin. of course, Israel win over the strong country. At bilang resulta, yung Israel yung nananalo laban sa malalakas na bansa. Because God help Israel. Right? Sapagkat ang Diyos ang tumutulong sa Israel. Then
all the people know, oh, God is alive. At lahat ng mga tao malalaman nila na ang Diyos God ay buhay. actually helped Israel. Na ang Diyos ay tunay na tumulong sa In Israel. this way, Israel testify God. Kaya sa ganitong paraan, mapapatotohanan ng Israel yung Diyos. Israel is like this. Gaya po nito ang Israel. The fly, small fly, yeah, the lift the big frog, right? Kaya yung maliit po na fly, kaya niyang buhatin yung isang palaka. Israel is like the fly, right? Kaya yung Israel kagaya po ng langaw. God give a great power to Israel, right? Kaya ang Diyos ay nagbigay ng malaking kapangyarihan sa So kanila. Israel can testify God in this Kaya way. yung Israel, kaya nila mapatotohanan yung Diyos sa ganitong paraan. And also Israel is located at the center of the world to testify God to the whole world. At ang Israel din po ay matatagpuan sa gitna ng mga bansa upang magpatotoo sa lahat ng mga bansa. We need to check where is located Israel. Kaya dapat nating suriin, saan ba matatagpuan ng Israel? I came from Korea. Ako ho, here, galing right? sa Korea. Philippines here. Dito ho yung Pilipinas. Philippines, Korea, malapit, right? Where is Israel? Saan po yung Israel? Israel here, Narito po, malayo, right? malayo. But Israel is located at center of the world. Ngunit ang Israel po ay matatagpuan sa gitna ng lupain. That's why they can testify God to the whole world. Kaya nga maaari sila magpatotoo sa Diyos sa buong mundo. God chose Israel at the center of the world to testify God. Kaya pinili ng Diyos ang Israel na nasa gitna ng lupain para magpatotoo sa Kanya. And God chose Israel to record the Bible. At pinili rin ng Diyos ang Israel para magsulat o magtala The ng Bible Biblia. was written by Jews, Ang Biblia po ay naisulat ng mga Hudyo. and to come Jesus through Israel. At si Jesus ay dumating sa Jesus pamamagitan came ng into Israel. this world 2,000 years ago in Israel, the Dalaw- land of Israel. 2,000 taon na po ang nakakalipas ng pumarito si Jesus sa pamamagitan ng bansang Israel. Jesus is God himself, but he must be the perfect man. Kaya si Jesus po ay ang siyang Diyos, ngunit kinakailangan niya magkatawang To save magkatawang us. tao para humailigtas tayo. That's why he came into this world in Bansang Israel. Kaya nga pumarito siya sa mundo sa pamamagitan ng bansang Israel. And to show example to Gentile. At para magpakita ng halimbawa sa mga hintil. What's a Gentile? Ano yung hintil? Except Israel, all the nation and country are Gentile. Kaya liban sa Israel, lahat ng mga bansa at lahat ng ibang lugar ay mga hintil. You are also Gentile. Kaya ako, ikaw, hintil po tayo. So Israel is example to Gentile. Kaya yung Israel po ay halimbawa para sa mga Through hintil. the history of Israel, you can reflect ourselves. Kaya sa pamamagitan ng kasaysayan ng Israel, maaari nating tingnan yung ating And sarili. to let Israel know the time of God. At sa pamamagitan ng Israel, malalaman natin yung orasan ng Because Diyos. the history of Israel was written in the Bible already. Sapagkat yung kasaysayan ng Israel ay naisulat na po sa Biblia. So if we learn the Bible, we can know God's time. Kaya kung pag-aaralan natin yung Biblia, malalaman natin yung oras ng Diyos. So in this region, God chose Israel. Kaya sa ganitong rason, pinili ng Diyos ang Israel. So to know true God, we have to learn the history of Israel. Kaya para makilala ang tunay na Diyos, dapat nating pag-aralan yung kasaysayan ng Israel. But most of people dislike history, right? Ngunit karamihan sa mga tao, ayaw na ayaw ng history. Feel so boring, right? Nararamdaman nila, napaka-boring. But to know God, you have to learn the history of Israel. Ngunit, para makilala yung tunay na Diyos, kailangan natin pag-aralan yung Without kasaysayan ng knowing the Israel. history of Israel, we cannot know true God. Sapagkat kung hindi natin malalaman yung kasaysayan ng Israel, hindi natin makikilala yung tunay na Diyos. So let's learn together. Kaya tara, pag-aralan natin. But don't worry too much. Kaya huwag kang labis na mangamba. Very simple. Napakasimple lamang po. Just isang page. Isang pahina lang. Okay? Yeah. So from now, we can learn the history of Israel. Kaya mula ngayon, mapag-aaralan na natin yung kasaysayan ng Israel. First ancestor, Abraham. Yung unang ninuno, si Abraham. Abraham gave us Isaac. Nagkaanak si Abraham, si Isaac. Isaac gave us Jacob. Si Isaac ay nagkaanak, si Jacob Jacob. gave us 12 sons. At si Jacob ay nagkaroon ng 12 anak. Yeah. Joseph was the 11th son. At yung panglabing isang anak, si Jose. But Jacob loved
Joseph so much. Subalit labis na minamahal ni Jacob si So Jose. his brother envied him and sold him to Egypt. Kaya yung kanyang mga kapatid na inggit sa kanya, binenta siya doon sa Egypt. But through the help of God, Joseph became prime minister of Egypt. Ngunit dahil sa tulong ng Diyos, naging punong ministro si Jose doon sa Ehipto. At that time, all his family, Israel family, transferred to Egypt At ng panahon na yun, yung lahat ng kapamilya ni Jose ay lumipat doon sa to Ehipto avoid famine. para makaiwas sa tagutom. But they stayed in Egypt for a long time. Ngunit sila po ay nananatili doon sa Ehipto sa mahabang panahon. But the king of Egypt made them slave. Ngunit yung hari ng Ehipto, ginawa silang mga alipin. So they had to live a slave life in Egypt. Kaya kailangan nilang mabuhay bilang mga alipin doon sa Ehipto. Yeah. That's why they cry out to God, please help me, please save us. Kaya sila ay nanangis sa Diyos na pakiusap iligtas mo kami at Then God pakiusap sent tulungan mo kami. Moses At ipinadala ng Diyos si Moises to save them. para mailigtas sila. So through the Moses, all Israelites escaped from Egypt. Kaya sa pamamagitan ni Moises, lahat ng mga Israelita ay nakalabas mula It sa is the Ehipto. history of Exodus. Ito po yung kasaysayan ng Exodus. But when they escaped from Egypt, they met Red Sea. Ngunit nang sila ay makalabas sa Ehipto, nandoon po sila sa harapan ng pulang dagat. At that time, the adult man reached the number of adult men 600,000 adults. Kaya nung panahon na yun, yung lumabas po mula sa Ehipto ay 600,000 na mga If matatanda. we include the child and woman, maybe it reaches more than 2 million. Kaya yun po, mga lalaki, kung idadagdag po natin yung mga babae at mga bata, higit po 2 milyon. Yeah, but how they can cross the Red Sea? Ngunit paano sila makakatawi doon sa pulang dagat? It was a problem, right? Yun po yung problema. Then God helped them to cross the Red Sea. At tinulungan ho sila ng Diyos para makatawid sa pulang dagat. Let's think about the Red Sea. Kaya pag-isipan ho natin yung pulang dagat. Happen. Kung ano po yung Exodus nangyari chapter doon. 14 verse 21, basahin po natin. Pagkatapos iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat at ang paghinulay ng Panginoon ang dagat sa pamamagitan ng isang malakas na hangin mula sa silangan sa buong magdamag. At ang dagat ay ginawang tuyong lupa at ang tubig ay nahawi. Yeah. When Moses stretched out his hand, the Lord made a strong wind and divided the water. Kaya nang iniunat ni Moises ang kanyang kamay, ang Panginoon ay nagpadala ng isang malakas na hangin at pinaghiwalay ang tubig. Yeah, like this. Gaya ho nito. When he stretched, the water divided. Kaya nang iniunat niya yung kanyang kamay, nahati yung tubig. And they crossed. At sila ay nakatawid. Verse 22, also basahin po natin. Ang mga anak ni Israel ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa. Ang tubig ay naging isang pader sa kanila, sa kanilang gawing kanan at sa kanilang kaliwa. Yeah. That's why all Israelites could cross the Red Sea. Kaya nga, ito po yung dahilan kung bakit ang lahat ng mga Israelita ay nakatawid sa pulang But dagat. at that time, Egyptian army followed them. Ngunit ng panahon na yan, yung mga hukbo ng Ehipto ay sumunod sa kanila. Yeah. So they followed, but what happened? Let's look at. Kaya sila ay sumunod, pero ano yung nangyari? Tignan mo Verse natin. 28, basahin po natin. Ang tubig ay bumalik at tinakpan ng mga karwahe, ang mga ngabayo, ang buong hukbo ng paraon na sumunod sa kanila sa dagat. Walang natira kahit isa sa kanila. Yeah. Walang natira kahit isa sa kanila. All Egyptian army were drowned into the water. Kaya lahat ng mga sundalo ng Ehipto ay nalunod sa tubig. Is it possible? Pwede ba yon? Yeah, of course. Yeah, it's possible. The Bible is a real history. Siyempre po, posible yun sapagkat ang Biblia ay tunay na kasaysayan. Let's look at to understand this story. Tignan po natin ito para maintindihan yung kwento. Fear not! Stand still and see the salvation of the Lord. No, great one!
cannot reach the fire of God. The Lord of hosts will do battle for us. Behold his mighty hand. Who shall withstand the power of God? Thou didst blow with thy winds, and the sea covered them. Who is like unto thee, O Lord? From everlasting to everlasting, thou art God. Yeah. We can know God is alive, right? Kaya maaari po nating malaman na ang God Diyos ay buhay. helped Israel, Na right? tinulungan ng Diyos ang Israel. So we need to check, is it real history? Kaya dapat nating suriin, tunay bang kasaysayan ito? Yeah, Israelite crossed the Red Sea in this way. Kaya tinawid po ng mga Israelita ang pulang Red dagat Sea. dito po sa daanang ito. But in our time, we found the route of the Red Sea crossing. Ngunit sa panahon natin ngayon, makikita na po natin kung saan yung ruta ng At Red Sea first, they crossing. gathered together here to cross the Red Sea. Una, nagtipon-tipon po sila dito para tumawid sa pulang dagat. Yeah. This is a crossing route. Ito po yung pinagtawiran nilang ruta. Yeah. It is not small place. Hindi po ito maliit na lugar. Yeah. The diameter, 9 kilometer, very great area, right? Kaya ang lawak po halos 9 na kilometro. That's why more than 2 million Israelites can gather together there, Kaya right? kahit yung 2 milyong mga Israelita ay kaya magtipon-tipon Yeah. doon. Nueva, the area, the name Nueva. Kaya They yung gathered lugar po together. ng area na yan, yung pangalan po ng lugar na yan ay Nueva. Like this. Gaya ho nito. Yeah, they gather here. Nagtipon sila dyan. But nowadays, we found there is an underwater land bridge. Ngunit sa panahon natin ngayon, may tinatawag po na underwater land bridge o yung parang tulay. Yeah, the route is not deep ocean. Ibig sabihin po, yung palapag o yung pinagtawiran nila ay hindi ganun But kalalim the na other parte. side is a very deep ocean. Ngunit yung magkabilang panig ay malalim. So it was possible they can cross in this route. Kaya posible na makatawid sila Like this. dyan sa ruta na yan. You can understand, right? Naintindihan niyo po ba? Yeah. If it's so, they had to cross in this way. It's so difficult to cross, right? Sapagkat Even kung though the land, the water divided, right? Sapagkat kung tatawid ho sila dito sa daanang ito, napakahirap po tumawid. We found the deep level, the deep ocean, 1,600 meter deep, very Kaya- deep, the other side.
Natuklasan po yung lalim ng dagat na yan, yung sa magkabilang panig po, halos 1,600 Very meters deep, po. right? Napakalalim ho. To cross in this route, it's like they climbing 1,600 height mountain, right? Kaya para makatawid sila sa ruta na yan, parang umakyat ho sila ng isang bundok na taas, But this 1,600. route, not deep, right? Ngunit dito, hindi ganun kalalim. It's true, right? Totoo ho ito, totoo. But all Egyptian army died. Ngunit lahat ng mga hukbo ng Ehipto ay namatay. And now that's why scientists try to find the Egyptian armies under the water. Kaya ngayon, sinubukan ng mga scientifico na hanapin yung mga labi ng Egyptian Yeah, armies so sa now- ilalim ng tubig. We found the human rib cage, arm and hand preserved in the coral. Kaya ngayon po natagpuan na yung mga ribs, kamay at yung mga parte ng braso ng mga tao doon na tinubuan ng And corals. also the wheel of the chariot were found. At yung gulong din po ng mga karwahe, The natagpuan shape din is po doon. like this. Ang hugis po ay kagaya nito. If you go to Egyptian museum, same shape. Kaya kung pupunta po kayo sa museum ng sa Egypt, ganito po makikita ninyo. So the chariot wheel were preserved by the coral. Kaya yung mga gulong ng karwahe ay naingatan po, binalutan ng corals. It's a real history, right? Ito po ay tunay na kasaysayan. There are many evidences. Napakaraming ebidensya po. And also, if you go to Egyptian National Museum, there is mummies of a king of ancient time. At kung pupunta po kayo doon sa Egyptian National Museum, meron po doon sinaunang mummy. The old king of Egyptian, long time ago, was preserved. Yung mga hari By ng mummy. Egypt noong mahabang panahon na nakalipas ay pinreserve po kagaya So niyan. this is the Egyptian mummy of a king. Kaya ito po yung mummy ng hari doon sa Egypt. But normal king, mummy of a king, Egyptian, the color, skin color, is brown. Ngunit kadalasang kulay po ng mummy ng hari doon sa Egypt, kulay brown po. But the king Meroneptah, mummy of a king Meroneptah, different color, has Ngunit- different color. Yung mummy ni Haring Mereneptah, ibang kulay ho. Because the king Meroneptah was the king who followed the Israelite at the time of the Red Sea crossing. Sapagkat si Haring Mereneptah po, siya yung hari na sumunod doon sa mga Israelita sa panahon ng Red Sea Why crossing. his color was white? Kaya bakit namuti ho yung kanyang kulay? Why different? Bakit right? magkaiba? Because he died by the seawater. Sapagkat siya ay namatay doon sa tubig ng dagat. If a man dies in the seawater, because of the salt, it become white. Kaya kapag ang isang tao ay namatay dahil sa tubig ng dagat, yung kanyang balat ay nagiging dahil po And sa... also one side of his ear disappeared. At dito po yung isang parte ng kanyang tainga ay nawala. Who can eat the king's ear, right? Kaya sino yung may kakayanan na kainin yung tenga ng hari? But fishy can eat the king's ear, right? Pero yung mga isda, kaya nilang kainin yung tainga ng hari. Because fish doesn't know he is a king or not, right? Sapagkat malay ba nung isda, hari ba siya o hindi? Anyway, the king Mereneptah testified, the king who followed Israel and died on the sea. Gayunpaman, pinapatunayan po ni Haring Mereneptah na siya yung hari na namatay doon sa panahon ng Red Sea. Red Sea crossing is a real history. Kaya right? yung kasaysayan po ng Red Sea ay tunay na kasaysayan. Anyway, after cross the Red Sea, they enter into the Canaan land. Pagkatapos po nilang tumawid sa pulang dagat, sila po ay nakapasok sa lupain ng But Kanaan. before they enter Canaan land, they made a covenant with God. Ngunit bago sila pumasok sa Kanaan, sila ay If nagtipan. they obey to God, they will be blessed. Nagkaroon sila ng tipanan na kapag sila ay sumunod sa Diyos, pagpapalain But sila. if they don't obey, they will be cursed. Ngunit kung hindi sila susunod, susumpain ho sila. And they finally enter into the land of promise, Canaan. At sa kaulian, sila po ay nakapasok doon sa lupaing pangako, ang Kanaan. And there was a time of judges. At nagkaroon po ng panahon ng mga hukom. Judges mean leader of Israel. Ibig sabihin po ng mga hukom, mga pinuno ng And Israel. then they requested the king. At sila ay humiling ng hari. First king was Saul. Unang hari si Saul. Second king was David. Ikalawang hari si And David. after then, there was King Solomon. At pagkatapos niya, si Haring Solomon. But King Solomon
disobeyed to God. Ngunit si Haring Solomon ay sumuway sa Yeah, Diyos. he served the idol. Naglingkod siya sa mga Diyos-Diyosan. Yeah, that's why the country was divided by North Israel, South Judah. Kaya nga ang bansa ay nahati sa North Israel at sa South Judah. They continue disobey to God. Sila po ay nagpatuloy sa pagsuway sa Diyos. So according to God's covenant, they were destroyed by Assyria BC 722. Kaya base sa tipanan nila ng Diyos, sila ay winasak ng Assyria BC 722. South Judah also disobeyed to God continuously. That's why they were also destroyed by Babylon BC 586. Ganon din po yung Timog Judah. Dahil sila ay patuloy na sumuway, sila po ay winasak ng Judah noong BC 586. So they became colony of a strong country for a long time. Kaya sila po ay naging kolonya ng malalakas na bansa sa loob ng mahabang panahon. And finally, at the time of Rome, Jesus came into this world. At sa kaulihan, sa panahon ng Roma, si Jesus ay pumarito sa mundo. But the problem, Israelite rejected Jesus. Ngunit ang mga Israelita, tinanggihan nila si Jesus. At first, they expect Jesus can get the independence of Israel from Roma. Una, inaasahan nila na si Jesus ay magpapalaya sa kanila mula sa pagiging alipin nila sa So Roma. they tried to make Jesus as their king. Kaya sinubukan nilang gawin si Jesus bilang kanilang hari. But Jesus didn't want to become their king. Ngunit si Jesus ayaw niyang maging hari nila. Jesus just criticized their sin. Kundi tinuligsa ni Jesus yung kanilang mga kasalanan. Israelite misunderstood Jesus. Kaya yung mga Israelita, mali yung kanilang pagkaunawa kay Jesus. Their expectation changed to hateness. Kaya yung kanilang inaasahan ay nabago, naging So galit. they tried to kill Jesus finally. Kaya sinubukan nilang patayin si Jesus sa kahulihan. But at that time, they are colony of Rome. They don't have a right to kill Jesus. Ngunit dahil sila ay kolonya ng Roma, kaya wala silang karapatan na patayin si Jesus. At that time, the Pilate was the governor of Israel. Nang panahon na yon, yung gobernador po ng Roma ay si Pilato. So Israelites bring Jesus to Pilate. Kaya dinala ng mga Israelita si Jesus kay Pilato. And they asked to Pilate, please crucify the Jesus. At sinabi nila kay Pilato na ipako mo si Jesus sa krus. Finally, Pilate accepted their request. At sa kaulihan, tinanggap ni Pilato yung kanilang hinihiling. Finally, Jesus died on the cross. At sa kaulihan, namatay si Jesus doon sa krus. God chose Israel to testify God. Kaya pinili ng Diyos ang Israel para magpatotoo sa Israel Kanya. was God's chosen people. Ang Israel po ang piniling bansa o But mga why tao ng God's Diyos. chosen people rejected Jesus? Ngunit bakit yung piniling bayan ng Diyos ay tinanggihan si Jesus? There is the reason. May rason ho. Why what's the reason why Jews rejected the Christ? Kaya ano po yung mga dahilan kung bakit tinanggihan ng mga Hudyo si Jesus o ang Kristo? First, hindi nila kilala ang Kristo sa Biblia. Even though they read the Bible, memorized the Bible, they couldn't clearly understand Jesus. Kaya kahit binabasa nila ang Biblia, kinakabisado ang Biblia, pero hindi nila naintindihan o naunawaan kung sino si In Jesus. the Bible, there are two images of a Messiah. Sa Biblia, may dalawang imahen o larawan yung Mesiyas. First coming Messiah was a suffering Christ. Kaya yung unang pagdating na Mesiyas, siya yung Kristo na nagdurusa. Suffering Christ was a savior as a Lamb of God. At bilang tagapagligtas at kordero po ng Diyos. Jesus should have come first to save a sinner. Kaya pumunta muna dito si Jesus para iligtas yung mga makasalanan. There was a suffering Christ. Siya po yung nagdurusang Kristo. And also there is a second coming Messiah. At meron din pong ikalawang pagdating ng Mesiyas. Jesus come again as a Christ in glory. Kaya muling babalik si Jesus bilang Kristo na nasa kaluwalhatian. To judge this world. Para hukuman, hatulan ng mundong At the ito. time, Jesus come as a King of kings. Kaya sa panahong iyan, darating si Jesus bilang hari ng mga hari. Even though there are two images of a Messiah, Israel didn't understand first coming Messiah. Kaya kahit merong dalawang larawan yung Mesiyas, pero hindi naintindihan ng mga Israelita They yung just waited the second coming Messiah. inaantay lang nila yung ikalawang pagdating ng Mesiyas. Because they were suffered for a long time as a colony of a strong country. Dahil ho sila ay nagdusa ng mahabang panahon bilang kolonya ng malalakas na They bansa. just expect second coming Messiah as a King of kings to get the independence. Kaya inaasahan nila yung ikalawang pagbabalik ng Mesiyas bilang hari ng mga hari. They had a misunderstand about
Jesus. Kaya nagkaroon po sila ng maling pagkaunawa kay Kristo. And hinihintay nila ang Kristo bilang hari ang makapagdadala sa kanila ng kalayaan. Inaasahan nila ang Kristo na maligtas sa kanilang physical na problema. When Jesus conducted many miracles, many people followed him. Kaya nang si Jesus ay magsagawa ng mga himala, maraming tao yung sumunod sa When Kanya. Jesus healed the disease, many people followed Jesus. Kaya nang magpagaling si Jesus ng maraming sakit, maraming tao yung sumunod kay But Jesus. when Jesus preached the word and say about the spiritual thing, they disappear. They scattered. Ngunit nang si Jesus ay magsimula ng mga aral ng salita, magsalita patungkol sa Ebanghelyo, sila ay nagkawatak-watak. Umalis ho. Because hindi sila interesado sa problema ng kanilang espiritu. It's the same in our time. Pareho din po sa panahon natin ngayon. Many people believe in Jesus to get the physical blessing. Maraming tao yung naniniwala kay Jesus para makatanggap lang ng physical na They don't have pagpapala. interest about their spiritual problem. At wala silang interest pagdating sa kanilang problema sa spiritual. If so, you can also misunderstand Jesus like Israelites. Ganon din po, maaari ka rin magkaroon ng maling pagkaunawa kay Kristo, gagaya ng mga Israelita. Rejecting Jesus was the biggest sin before God. Kaya yung pagtanggi kay Jesus, ito yung napakalaking kasalanan sa harapan ng Diyos. That's why they were cursed. Kaya nga sila ay It was isinumpa. prophesied in the Bible. Leviticus chapter 26 verse 33, basahin po natin. Kayo'y aking ikakalat sa mga bansa at pagbubunutan ko kayo ng tabak sa hulihan ninyo. Ang inyong lupain ay magiging isang ilang at ang inyong mga lungsod ay basurahan. Leviticus was written 3,500 years ago. Kaya ang aklat po ng Levitico ay naisulat 3,500 taon At na the pong time, nakakalipas. when they disobeyed to God, what curse they will receive was prophesied. Kaya sa panahon na yan, kapag sila ay sumaway sa Diyos, alam na nila kung ano yung sumpa na kanilang tatanggapin. Ikakala sa mga bansa, pagbubuntuan ko kayo ng tabak sa huli ninyo. Ang inyong lupain ay maging isang ilang, ang inyong mga lungsod ay basuran. It was fulfilled. Kaya ito po ay natupad. So the land of promise changed to desolated land. Kaya ang lupaing pangako ay nabago ho bilang tigang na lupain. And it's all Israelites scattered to entire world. At lahat ng mga Israelita ay kinalat sa buong mundo. And the blessing from Jesus changed to curse. At ang pagpapala mula kay Jesus ay nabago ho bilang sumpa. It was fulfilled completely. At ito po ay lubusang natupad. What curse they received? Ano ho kayang sumpa yung natanggap nila? AD 70 years, the Roman Empire sent General Titus to attack the Jerusalem. Kaya noong AD 70, yung Roman Empire, ipinadala nila si Roman General Titus para kubkubin yung Jerusalem. It is a Jerusalem war. Ito po yung pader ng Jerusalem. The General Titus seized the war for 5 months. Kaya si General Titus, kinubkob niya po itong lugar na ito sa loob ng 5 buwan. That's why nobody goes out, nobody enter the war. Kaya walang sino man yung makalabas at yung makapasok. So they already spend all the food. That's why they are so hungry. They lost their mind. They even ate their children. Kaya nga naubos na nila yung pagkain at nawalan sila ng isip o ng bait, kaya kinain nila maski yung kanilang sariling mga anak. It was also prophesied in the Bible. Ito rin po, nakasulat, It was nakapropesiya sa Biblia. also fulfilled. At ito rin po ay tunay na natupad. After 5 months, the General Titus destroyed one side of the world, entered the world, and killed all the people inside of the war. Kaya pagkatapos po ng 5 buwan, winasak po ni Roman General Titus yung isang pader at siya ay pumasok at pinagpapatay po yung ibang tao. So the history of suffering for Israel, AD 70, 1.1 million killed by Titus. Kaya ito po yung kasaysayan ng pagdurusa ng Israel. Noong AD 70, 1.1 yung pinatay ni Titus. And AD 135, 180,000 killed by Roman Emperor Hadrian. At noong AD 135, 580,000 po yung pinatay ni Roman Emperor Hadrian. And they were scattered completely to all over the world. At sila ay lubusang ikinalat sa buong panig ng mundo. After then, they continue receive the
curse. At pagkatapos ho nun, tuloy-tuloy silang tumanggap ng sumpa. Yeah, continuous. Tuloy-tuloy ho. Especially during Second World War, 6 million killed by Nazis. At lalo na po nung kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig, 6 na milyon po Yeah, yung 6 namatay. million is a so great number, right? Kaya yung 6 na milyon, napakalaking Yeah. bilang po nito. He's a Hitler. Siya ho si Hitler. Yeah. He killed 6 million Hudyo. Siya po yung pumatay sa 6 na milyong mga Hudyo. 6 million, right? 6 na milyon. They were killed in this way. Sila po ay pinapatay sa ganitong paraan. And also women were naked, At yung mga babae pinagugubad according to the muna. prophecy in the Bible. Base po sa propesya na nakalagay sa We Biblia. call their curse Holocaust. Tinatawag po natin yung sumpa nila bilang Yeah, Holocaust. German doctor is dissecting the living body of Jews. Kaya yung mga doktor na German, dinidissect o binubuksan nila yung They katawan ng tao use na buhay. the living body of a Jew to have a medical experiment. Kaya ginagamit po nila yung buhay na katawan ng mga Hudyo para At that pag-eksperimentuhan. time, more than 400,000 Hudyo were killed by medical experiment. Kaya nung panahon na yan, higit sa 400,000 ng mga Hudyo yung namatay dahil sa medical experiment. That's the reason why the Germany has a high technology over the medical science. Kaya yun po yung pinakarason kung bakit yung Germany ay merong mataas na teknolohiya pagdating sa Because science. they use the living body. Sapagkat buhay na tao po yung ginamit nila. So this is the dead body. Ito ho, mga patay na katawan yan. Many people died. Maraming tao yung namatay. tingnan. Les convois s'égarent, stoppent, repartent, sont bombardés, arrivent enfin. Pour les autres, on trie tout de suite. Ceux de gauche iront travailler, ceux de droite. Ces images sont prises quelques instants avant une extermination. On commande des boîtes de gaz cyclone. Quand les crématoires sont insuffisants, on dresse des bûchers. Yeah, so terrible curse, right? Kaya napaka-terribling sumpa. It's a real picture, right? Yun po, tunay na larawan po yun. Why they receive this curse? Kaya bakit nila natanggap yung ganitong mga sumpa? They rejected Jesus. Sapagkat tinanggihan nila sa Jesus. They disobeyed to God. Sila ay sumuway sa Diyos. It was a fulfillment of the prophecy. Kaya ito po yung katuparan ng mga propesiya. We need to learn the lesson from tribulation of Israel. Kaya dapat tayo matuto ng aral mula sa kapigatian ng Israel. Luka chapter 23 verse 31, basahin po natin. Sapagkat kung ginagawa nila ang mga bagay na ito kapag ang punong kahoy ay sariwa, anong mangyayari kapag ito ay tuyo? Yeah. What does it mean the green wood? Kaya anong ibig sabihin ng sariwang punong kahoy? Green wood represent Israel, chosen people Israel. Sariwang punong kahoy ay kumakatawan sa Israel. And what does it mean the dry wood? Ano po ang ibig sabihin ng tuyong punong kahoy? Yeah, Gentile. Hintil. We are Gentile, right? Tayo po yung mga hintil. Which wood will burn well by fire? Kaya alin po Green sa- wood or dry wood? Kaya alin po yung madaling masunog dito? Yung sariwa o yung tuyo? We know dry wood will be burned well, right? Alam po natin na yung tuyong kahoy ay madaling masunog. If God's chosen people Israel was cursed like this when they rejected Jesus, what will happen to Gentile? Kaya nalaman po natin na kung yung piniling bayang Israel, yung ng Diyos, sila yung isinumpa ng ganito, paano na lang yung mangyayari para sa mga hintil? The curse of Israel is the image of eternal hell. Kaya yung sumpa sa Israel, ito po yung anino o yung imahen, larawan ng If impyerno. we don't understand clearly about Jesus, we will not be saved. Kaya kung hindi po natin malinaw na maintindihan yung patungkol kay Jesus, hindi tayo maliligtas. If we are not truly saved, we will go to eternal hell. Kaya kung hindi tayo tunay na maliligtas, mapupunta rin tayo sa impyerno. Eternal hell cannot compare with the curse of Israel. At yung walang hanggang impyerno ay hindi maikukumpara sa sumpa na tinanggap ng mga Israel. But
if the Bible is true, there is a truly eternal hell. Kaya kung talagang totoo ang Biblia at talagang meron pong impyerno. If you are not truly saved, you have to go to eternal hell. At kung hindi ka tunay na naligtas, mapupunta ka sa walang hanggang impyerno. We have to learn the lesson from the history of Israel. Kaya dapat tayo matuto ng aral mula sa kasaysayan ng Israel. So, God gave this great chance, we can get the true salvation. Kaya ibinigay ng Diyos ang dakilang pagkakataon na ito para magkaroon tayo ng kaligtasan. So, please continue until last session. Kaya pakiusap, magpatuloy ho kayo hanggang sa huling Then session. we will get the true salvation. At kung magkagayon, matatanggap natin yung tunay Please na don't kaligtasan. lose this great chance. Pakiusap, huwag niyo pong sayangin itong dakilang pagkakataon. Okay, see you tomorrow. Kita ho tayo bukas. Okay, manalangin po tayo. Mahal namin at mahabaging Ama, salamat po sa dakilang pagkakataong ito na ibinigay mo sa amin upang mag-aral ng salita ng Diyos. Hiniling ko po na tulungan mo ang mga taong ito na magkadalo sa Bible Seminar hanggang sa Sabado. Ipakalo mo po ang kaligtasan sa lahat ng dumalo. Kami ay nagtitiwala lamang sa iyong habag at biyaya. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, salamat po.